Praise. Okay. Okay na. Amen. Good morning po sa bawat isa. Good morning, church. Wow, nag-agahan po ba ang bawat isa? Good morning, church. Yan, welcome po sa bawat isa. Tayo pong lahat ay tumayo. Sino po dito pagkagising pa lang ay naramdaman na ang pag-ibig ng Diyos? Taas po ang ating kamay. Amen. So tayo po ngayong umaga iikot at ipapadama po natin ang pag-ibig ng Diyos sa ating mga kapatiran. Tayo pong lahat ay umikot po. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see the glory of our King. Yes, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see the glory of my King. Oh, I love you with the love. Yes, I love you with the love. Oh, I love you with the love of the Lord. Good morning po muli sa bawat isa. A blessed Sunday po sa ating lahat. This morning, why don't we just give God the highest praise, the highest worship, because He deserves the best from us. He is the reason why we are here, the reason why we live. Amen. Into your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hand, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I say with all I am. I'll walk with you wherever you go, through tears and joy. I'll trust in you, and I will live in all of your ways and your promises forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I
the reason that I sing with all I am. Come on, church. Let us worship our living God. I will worship. I will worship you. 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 Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. Come on, for the very last time, let us just give God the highest worship that He truly deserves. And let this be our personal prayer to God. Come on, church. I will worship. I will worship you. I will worship. I will worship you. One last time. I will worship. I will worship you. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. Hallelujah. Patuloy nating purihin ang ating Panginoong Diyos. Dahil napakadakila niya, napakabuti niya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Good morning, Father God. Good morning, Jesus.
Good morning, Holy Spirit. Hallelujah, hallelujah. We praise you. We adore you. We magnify your name. Jesus, Jesus, Jesus. The coming King. Jesus, Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Panginoong Diyos, sa pangalan mo, Panginoong Jesus, at sa pagsama ng iyong banal na Santong Espiritu, kami, Panginoon, ay lumalapit sa iyo, nagpapakumbaba. Itinataas at tinadakila ang iyong pangalan. Nagpapasalamat sa lahat ng iyong kabutihan. Maraming salamat, Panginoon. Maraming salamat. Tunay nga po, Panginoon, na ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming sinasambang Diyos. Ikaw ang nag-iisang Diyos sa aming buhay. Ikaw lamang, Panginoong Jesus. Ikaw lamang, Panginoong Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Panginoon, nakikita mo, Panginoong Diyos, ang kalagayan ng puso ng bawat isa. Nakikita mo, Panginoon, ang buhay ng bawat isa. Kaya't, Panginoon, sa umagang ito, lumalapit kami sa iyo, nagpapakumbaba. Humihingi, Panginoon, na linisin mo kami. Linisin mo ang aming mga puso. Ano man ang kalagayan ng aming mga puso sa umagang ito. Ano man ang mga karumihan namin, Panginoon, linisin mo kami. Linisin mo kami ng iyong banal na dugo. Upang sa umagang ito, ano man ang pagpapala mo ninihanda mo sa bawat isa sa amin, ay matanggap namin. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. O Panginoong Jesus, nakikita mo ang kalagayan ng mundo. Nakikita mo, Panginoong Diyos, ang kalagayan ng iyong mga anak. Hindi lingid, Panginoon, sa bawat isa. Na narito na kami, Panginoon, sa araw, Panginoon, na kung saan ikaw ay hahanapin namin. Ikaw lamang ang tatawagin namin. Sapagkat ikaw, Panginoon, ang makapagbibigay, Panginoong Diyos, ng lahat ng pangangailangan namin. Kahit sa umagang ito, Panginoon, ang iyong salita, Panginoong Diyos, pagpalain mo. Pagpalain mo ang anak mo, Panginoon, na siyang dadaluyan ng iyong salita. Lord, itago mo siya, Panginoon, sa likod ng iyong cross. At hindi siya ang makita namin, kundi ikaw, Panginoong Jesus. Ang mga salita mo, Panginoon, ay hayaan mo, Panginoon, na maitago sa aming mga puso. Upang darating man, Panginoong Diyos, ang oras na kami ay pagkakaitan, na marinig at basahin ang iyong salita. Ang iyong mga salita, Panginoon, ay nakatago na sa aming mga puso. Kaya't, Lord, hayaan mo, Panginoon, na ang mga salita mo sa umagang ito ay maiwan sa aming mga puso. Hindi ito lalabas sa aming mga tenga, kundi, Panginoon, ang salita mo ay magrema sa puso ng bawat isa. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Pagpalain mo, Banal na Santong Espiritu, ang lugar na ito. Kumilos ka, Banal na Santong Espiritu. Kumilos ka, Holy Spirit. Maging sa lahat ng gagamitin mo dito sa harapan. Lord, ang music ministry, Panginoon, pagpalain mo. Ilagay mo, Panginoon, sa kanilang mga puso, Panginoong Diyos, ang takot sa iyo. Ilagay mo, Panginoong Diyos, sa kanilang mga puso at isipan, Panginoon, na ikaw ay pupurihin. Ikaw lamang, Panginoong Diyos, ang pupurihin nila. Inihiya. O Lord,
ikaw, Panginoong Jesus, ay hindi bulag, hindi rin bingi, Panginoon. Nalalaman mo, Panginoong Diyos, ang kalagayan ng iyong simbahan. Kaya't, Panginoong, Lord, panahon na, Panginoong Diyos, na gisingin mo ang bawat isa. Gisingin mo kami, Panginoon, na mga anak mo. Upang, Panginoong Diyos, dumating ka man, Panginoon. Lord, kaming lahat, Panginoon, ay makakasama sa iyo. Linisin mo kami, Panginoong Diyos, ng iyong banal na dugo. Oh, hallelujah. Holy Spirit, inaanyayahan ka namin sa umagang ito. Kumilos ka sa puso at buhay ng bawat isa upang ang mga salita mo sa umagang ito, Panginoon, lalakaran namin, Panginoong Diyos, hanggang, Panginoon, na kami ay iyong kukunin. O Lord, itinataas din namin, Panginoon, ang bansang Israel. Alam mo, Panginoong Diyos, ang kalagayan ng bansang ito sa mga oras na ito. O Lord, hallelujah. Huwag mong hayaan, Panginoong Diyos, na matigil, Panginoon, ang pagsamba, pasasalamat, pagtaas, at dakilain ang iyong pangalan sa lugar na yun. Huwag kang titigil, Panginoong Diyos, hanggat hindi maniniwala ang mga Hudyo na ikaw, Panginoon, ang hinihintay nila na Mesaya. Oh, hallelujah, hallelujah. Gisingin mo, Panginoon. Gisingin mo, Panginoong Diyos, ang lahat ng kaluluwa na nangangailangan ng kaligtasan. Oh, Hashira Hadahaya. Yeshua, Yeshua, Shama, Shama, Shama. Yeshua, Nisi, Tiradahashia. Oh, thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Pangunahan mo, Panginoon, ang gawain namin sa umagang ito. At patuloy, Panginoon, na ikaw may itaas sa bawat buhay ng bawat isa. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Ibinabalik na namin, Panginoon, ang lahat ng papuri at pasasalamat sa iyo. Sa pangalan mo lamang, Panginoong Jesus. Amen. Amen. Good morning. Amen. Pwede po bang tapikin mo yung katabi mo? Tignan mo ako, gising na. Sabihin mo, good morning. Amen. So sa umaga pong ito, sama-sama po tayo muli na awit sa Panginoon. And we will declare that we have the breakthrough sa ating pong mga buhay, every part of our lives. Amen? Amen. Kaya po tayong lahat, ihanda natin ating mga puso, ating mga espiritu sa pagpupuri sa ating Panginoon Diyos. Amen. You are the undefeated one, my light and my salvation. When the wicked, my enemies and my foes came upon me to eat of my flesh, they stumbled and fell. Omnipotent, Almighty, Defender,
my victory, my refuge, the one to run to. You are the God, say, you are the God of the breakthrough. Breakthrough, you are the God of the breakthrough. When I can't see my way through, and I really don't know what to do, I look to you. Breakthrough, the wall falls down when I shout through, strongholds break when I break through. I'm gonna praise you. You are the God, you are the God of the breakthrough. You are the undefeated one, my light and my salvation. When the wicked, my enemies and my foes came upon me to eat of my flesh, they stumble and fail. The omnipotent, almighty, defending my victory, my refuge, the one to run to. You are the God, say, you are the God of the breakthrough. Breakthrough, you are the God of the breakthrough. When I can't see my way through, and I really don't know what to do, I look to breakthrough. Breakthrough, wall falls down when I shout through, strongholds break when I pray. I'm gonna pray. You are the God. You are the God of the breakthrough. You are the God of the breakthrough. When I can't see my way through, and I really don't know what to do, I look to say breakthrough. Wall falls down when I shout through, strongholds break when I pray through. So I'm gonna praise you. You are the God. You are the God of the breakthrough. Amen. Sabi po sa ating inaawit, you are the God of the breakthrough. Naniniwala po ba tayo na pag tayo umaawit, pag tayo nagpupuri sa ating Panginoon, the chains are broken. Ano mang gawa ng kaaway sa ating pong buhay, ito pa yung winawasak ng ating Diyos. Amen. Kaya po sa ating pagpupuri, once again, let's give our best praise. Let's give our best worship. Dahil deserve po ng ating Diyos ang ating pong pinakamataas na papuri sa Kanya. Amen? Kaya muli pa, awitin po natin ito. Let's sing with all of our hearts. So you are the undefeated one, my light and my salvation. When the wicked, my enemies and my foes came upon me to eat my flesh, they stumbled and fell. Omnipotent, omnipotent, almighty, defend, shout my victory, my refuge, the one to run to. You are the God, say, you are the God of breakthrough. So breakthrough, breakthrough, you are the God of the breakthrough. When I can't see my way through, I really don't know what to do, I look to you. Breakthrough, wall falls down when I shout through, strongholds break when I break through. So I'm gonna praise you. You are the God. You are the God of the breakthrough. Come on, let's declare. Breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, breakthrough in my spirit, breakthrough in my soul, breakthrough in my weakness, breakthrough in my struggle. You are the God. You are the God of the breakthrough in my worship. How will we praise? Glorify your name. Breakthrough in a dance. Breakthrough in a shout. You are the God. You are the God. Breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, breakthrough in the spirit, breakthrough in my soul, breakthrough in my business, breakthrough
You are the God. You are the God of breakthrough in my worship. When I pray, glorify your name. Breakthrough when I dance, breakthrough when I shout. You are the God. Once again we will sing. Breakthrough in my heart. Breakthrough in my mind, Breakthrough in my spirit. breakthrough in my soul. Breakthrough in my weakness. Breakthrough in the struggle. You are the God. You are the God of the breakthrough in my worship. Breakthrough when I praise, breakthrough when I break, glorify your name. Breakthrough when I take. Breakthrough when I shout. You are the God. You are the God of breakthrough. You are the God of the breakthrough. When I can't see my way through, I really don't know what to do. I look to you. Breakthrough. Walls fall down when I shout through. Strongholds break when I pray. I'm gonna praise you. You are the God. Breakthrough. The God of Breakthrough. You are the God. You are the God of the breakthrough. When I can't see my way through, don't know what to do, I look to you. Breakthrough. Wall falls down when I shout through. strongholds break. When I pray through, so I'm gonna praise you. You are the God. You are the God of the breakthrough. Oh yes, Lord. You are the God of the breakthrough. And we thank you for the victory. Oh, thank you. Patuloy nating palakpakan natin Diyos. Thank you, Jesus. Thanks be to God who always causes us to triumph in His name. Thanks be to God who always causes us to win. Yeah. Thanks be to God who always causes us to triumph in His name. Thanks be to God. Thanks be to God. We have overcome. Hallelujah. Hallelujah. We have overcome by the power of your name, Jesus. Hallelujah, hallelujah. The one who made a way for us to triumph in. Say, whoa, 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 whoa. Thanks be to God. Be to God who always causes us to triumph in His name. Thanks be to God who always causes us to win. Yeah. Thanks be to God who always causes us to triumph in His name. Thanks be to God. Thanks be to God. We will say we have overcome. Hallelujah. Hallelujah. We have overcome By the power of your name. Jesus, you're the one. Hallelujah. Hallelujah. The one who made a way for us to triumph in His name. Whoa, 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 whoa. So we have overcome, we have overcome. Hallelujah, hallelujah. We have overcome by the power of your name, Jesus. Hallelujah, hallelujah. The one who made a way, triumph in His name. Whoa, whoa, whoa,
We got the victory. Everything will be alright, alright. Come on, let's declare. We got the victory. Everything will be alright. 'Cause we're on the winning side. We got the victory. Everything will be alright, alright. Say, we got the victory. Everything will be alright. 'Cause we're on the winning side. We got the victory. Everything will be alright, alright. We got the victory. Everything will be alright. 'Cause we're on the winning side. We're on the winning side. We have overcome. Hallelujah, hallelujah. We have overcome by the power of your name. Jesus, Jesus, you're the one. Hallelujah, hallelujah. The one who made a way. You're in His name. Whoa, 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 whoa. We have overcome. Lord, come on, let's praise the name of Jesus. Let's declare the victory that we are an overcomer because of our Lord Jesus Christ. Oh, we thank you, Lord. We thank you, Jesus. We thank you for the victory. Oh, yes, Lord. We thank you for your presence, Lord. Lord, tunay nga, Panginoon, that we are free, that we have overcome because of you. Every trials, every sickness. Lord, ano mang gawa ng kaaway sa aming mga buhay, Lord God. We break every chain because there is power in your name. Lord, sa umaga pong ito, patuloy kaming aawit, patuloy namin itataas ang iyong pangalan. Lord, patuloy namin idedeklara, Lord God, that there is power in your name. Oh, we thank you, Lord. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power. There is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain. Break every chain, break every chain, break every chain, break every chain. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Break every chain, break every chain, break every chain, break every chain. To break every chain, break every chain, break every chain. No sufficient sacrifice, so freely given, such a price, but our redemption, heaven's gain,
swing wide. 'Cause there is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. So there is power in the name of Jesus. To break every chain, break every chain, break every chain. Oh, to break every chain, every chain. Oh, so there is power in your name. There is power in your name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. So break every chain, break every chain, break every chain, break every chain. Oh yes, Lord. Break every chain, break every chain, break every chain. So break every chain, break every chain, break every chain, break every chain. Oh yes, Lord. Break every chain, break every chain, break every chain. There's an army rising up. There's an army rising up. There's an army rising up. To break every chain, to break every chain, break every chain, break every chain. Break every chain, break every chain, break every chain. To break every chain, break every chain, break every chain, break every chain. Break every chain, break every chain, break every chain. Oh yes, Lord. Sa umaga pong ito, ano man yung chain ng kaaway sa ating pong mga buhay, ano man ang ginagawa ng kaaway, sakit, karamdaman, anxiety, depression, ano man ang daladala mo ngayon, na alam mo na ito ay ginagawa ng kaaway sa iyong buhay, we will declare that there is power in the name of Jesus to break every chain of disease, every chain of anxiety, every chain of depression. Once again, we will sing. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power. There is power in the name of Jesus. To break every chain, break every chain, break every chain. To break every chain, break every chain, break yes, every Lord, chain. To break every chain, break every chain. The chain of poverty, break every chain, break every chain. Every chains of the enemy, Lord, break every chain, break every chain. We declare break by your mighty name, chain. By your name, Jesus. Oh, we thank you. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind, 'cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Come on, speak the name of Jesus. There is power in his name.
I just want to speak the name of Jesus. Till every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus, 'cause your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul held captive by depression, I speak Jesus. So there is power in your name. Your name is power. We will say, your name is healing. We will declare, your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Your name is power. Your name is healing. See, your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like the fire. Shout Jesus from the mountain, Jesus in the street. Come on, we won't sing. Come on, shout the name of Jesus. Jesus for my family. Over our families. I speak the holy name. Oh, yes, Lord. Jesus. Oh, speak the name of Jesus. Shout Jesus from the mountains. Jesus in the streets. Jesus in the darkness over every enemy. Oh, Jesus for my family. I speak the holy name. Jesus. shout Jesus from the mountains, Jesus in the street, Jesus in the darkness over every end. Come on, let's declare. Jesus for my family, I speak the holy name. Jesus. Once again, come on, shout the name. Shout the name of Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the street, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name. Jesus. Your name is power. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like the fire. Your name is power. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like
Your name is power. Your name is healing. Oh, let's declare. Your name Oh, there is life in the name. Jesus, break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like the fire. Oh, for the last time, we will declare there is power in your name. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. break every Stronghold, shine through the shadows. Burn like a fire. Come on, church. Continue to praise the name of Jesus. Continue to declare that there is power in His name. There is life in His name. There is healing in the name of Jesus. There is love. There is peace. There is joy. There is deliverance. There is freedom. There is shelter. In the name of our Lord Jesus Christ. Oh, we thank you, Lord, for the breakthrough. We thank you, Lord, for breaking every chains of the enemies in our lives. Oh, glory, glory to your name. Lord, we give you the highest praise, the highest worship of your people. Every knee shall bow, every tongue will confess that you are God. You are the King of Kings. You are the Lord of Lords. You are the Alpha and Omega, the beginning and the end. Oh, to you alone, all the praises of your people. Oh, we thank you for your presence, Lord. We thank you. We praise your name. We glorify your name. Oh, we thank you, Lord. We thank you for your presence. Lord, tunay nga, Panginoon, na walang katulad ng iyong presensya, Panginoon. Lord, na napakasarap magpuri sa iyo, Panginoon. Lord, sa umaga pong ito, alam namin ngayon pa lang sa mga oras na ito, na kumikilos ka na sa aming kalagitnaan, Panginoon. Na meron ka nang ginagawang bago sa aming mga buhay, Panginoon. Meron ka nang pinapagaling, Panginoon. Meron ka nang pinapalaya, Panginoon. Sa every bondage of the enemies, Panginoon. Lord, by your name, by the name of Jesus, we are free. Maraming salamat, Panginoon, sa umaga pong ito. Lord, patuloy naming hinahangad, Panginoon, ang banal na Espiritu sa aming kalagitnaan to give us knowledge and wisdom sa mga salita mo na maririnig namin sa umaga pong ito, Panginoon. Lord God, tunay nga na ikaw lang ang maitaas sa lugar na ito. Walang ibang pangalan, Panginoon. Hindi ang aming mga talento, Panginoon. Hindi ang aming mga buhay, Panginoon, but ikaw lamang, O Diyos, ang maitaas sa lugar na ito. Lord God, once again, narito kami, O Diyos, to give you the highest praise, to give you the highest worship that you deserve. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Praise. Amen. Praise the Lord. Amen. There's power in the name of Jesus. Amen. Amen. Muli po sabihin natin, there's power in the name of Jesus. Amen. No? Kaya purihin po ang ating Panginoon. Ano man ang mga balaki ng kaaway sa oras na ito, alam natin na ito ay dinurog na ng kapangyarihan ng ating Panginoon. Amen? Na wala nang magagawang kaaway para tayo ay linlangin. No? Sapagkat tayo lahat ay pinalaya na ng ating Panginoon. Amen. Okay, sa oras na ito, handa na po ba tayo? Amen. Handa na tayo sa salita ng Diyos na nagbibigay buhay,
nagbibigay lakas, nagbibigay ng, sabi nga, kalayaan sa bawat isa sa atin, no? Sabi nga po ng salita ng Diyos, His word will not return unto Him void. Ang bawat salita na naipapahayag sa ating kalagitnaan, hindi ito nawawala ng kabuluhan. No, it will accomplish its purpose. No? Gagawin nito ang layunin nito sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen? Handa na po ba tayo na makakilos ang salita ng Diyos sa ating buhay? Amen. I-focus po natin ang ating mga puso, ang ating mga isipan. No? Pero bago ang lahat, tinatawagan ko ang lahat ng mga bata. Yan. Praise the Lord. Amen. Ang mga batang pinili ng ating Panginoon, no? Bata pa lamang, napakapalad po ng ating mga anak, no? Nasa kanilang murang kaisipan, sila ay tinawag at pinili ng ating Panginoon for a divine purpose. Amen. Sige, lapit na po natin ang ating mga anak, ang mga bata, sa harapan ng ating Panginoon. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. Ituon po natin ang ating mga kamay sa kanila. Thank you, Lord. Lord, salamat sapagkat sinabi nyo, ang mga bata ay regalo nyo sa mga magulang. Kaya sa oras na ito, Diyos, ang mga precious gift na ito na iniregalo nyo, Diyos, sa mga magulang, Panginoon, na narito, Father, we thank and we praise you, O Lord, na sa oras na ito, sila po ay mailalapit namin sa inyo. Sapagkat sinabi niyo, Lord, huwag hadlangan ang paglapit ng mga bata sa inyo sapagkat sila'y pinaghaharian nyo. Yes, O Lord, in the name of Jesus. Lord, sa pagkakataon na ito, hayaan niyo po, Diyos, na inyong pagsama, ang inyong pagyakap, ay patuloy, O Diyos, na maranasan ng mga batang ito, Lord, ang inyong divine protection, ang inyong divine guidance, O Lord, in Jesus' name. Hayaan niyo po na mga batang ito ay lumaki ng mayroong banal na pagkatakot sa inyo at sa kanilang takdang panahon, Panginoon, na sila po ay naroon, O Diyos, hallelujah, na gagamitin nyo, Father, we just pray, be glorified in their life, O God, in the name of Jesus. Patuloy po, Lord, na selyo nyo sila ng inyong proteksyon, Panginoon. Yes, O Lord, the hedge of protection be upon them. Lord, the blood of Jesus continue to cover them, O God. Lord, alam namin, hindi taong aming kalaban. We wrestle not against the flesh and the blood, but against principalities, the rulers of darkness, and the spiritual wickedness in high places. Lord, maging sa hangin, nariyaan ang mga kaaway. Pero salamat, sapagkat ang kapangyarihan nyo, Panginoon, ay kayang magprotekta, Panginoon, sa mga batang ito. In the name of Jesus. In the name of Jesus, O God. Salamat, salamat ng marami. At ang mga attend ng Sunday, Lord, Lord, service nila, Panginoon, ang pag-aaral nila ng salita ng Diyos. Father God, sa kanilang murang kaisipan, Panginoon, ang salita nyo ay maitago sa kanilang mga puso. Yes, O Lord, ito maging pundasyon nila, Panginoon, upang sa kanilang paglaki, hindi nila ito malilimutan, O Diyos. Ito ang magiging gabay nila, Panginoon, upang magawa nila ang plano at kalooban nyo sa kanilang mga buhay. Marami po salamat, pinagkakatiwala namin, O Diyos, ang buhay ng mga batang ito sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. Praise the Lord. Yan. Punta na kayo sa inyong kwarto. Amen. Praise God. At sa oras pong ito, handa natin ang ating mga puso't isipan sapagkat alam ko po na mayroong kapahayagan ang ating Panginoon na ibibigay sa atin. Kilala tayong lahat ng ating Panginoon. Alam niya ang ating mga pinagdadaanan. Alam niya yung ating mga suliranin. Pero sa pagkakataon na ito, ang sabi ng ating Panginoon, we must cast all our cares upon Him, for He cares for us. No? Para po naroon na matanggap natin talaga ang kapahayagan ng ating Panginoon, huwag nating hayaan ang mga problema, suliranin, ay naroon na manggulo sa ating isipan. Hayaan natin na ma-focus tayo sa salita ng Diyos na dadalhin ng ating pastor na nanggaling pa sa Alaminos, Pangasinan. Amen. Praise the Lord.
No, dinako niya po kahapon po kasi nagkaroon ng summit leadership training. Ang lahat ng workers and leaders ng ating Panginoon dito sa J. Blue family. May 60 yata ang naroon na dumating, ano? At ito po ay nangyari na rin noon sa Mindoro, no, dahil hindi natin pwedeng pagsamahin kasi napakamahal na ng pamasahe pa sa barko, no? Kaya nagkaroon tayo dito, nagkaroon na rin po doon sa Mindoro. Napakarami din po ang umattend, no, sa Mindoro. Praise the Lord. Yan po yung mga umattend kahapon, no? Yung ating mga pastors, yung ating mga leaders, no, na naroon po na ginagamit at nagpapagamit sa ating Panginoon. Amen. At sa oras na ito, let's focus our heart, our mind to our Lord Jesus Christ, the author and the finisher of our faith, through His Word na dadali ng kanyang lingkod na si Pastor Gab Cruzada. Praise the Lord. Sabihin mo sa katabi mo, good morning. Yung medyo magandang boses naman. Pag sinabi mong good morning, ganito ha, good morning. Kanina, kahit nakayoko ko, may nakita ko, good morning. Ano sama ng loob mo, nakatabi mo yung katabi mo ngayon? Ha? Hindi mo ba alam, sabi nga ni Reb kanina, no, ay inilikha ng Panginoon dahil may mabuti. Amen? Kaya mamaya abangan mo sa labas yung katabi mo, ililibre ka niyan. Ililibre ka niyan. Papunta sa labas, ikaw magbabayad sa kakainin nyo. Praise God. I was so glad na sabi ko nga, bagamat meron po akong, meron po akong ginagawa ngayon sa Pangasinan. Meron po akong natanggap na project. Pero nung sinabi po ng ating mahal na bishop na bumaba ka, pumunta ka rito, umaten ka ng summit, alam nyo, hindi po ako nagdalawang isip. Nag-apat na isip po ako. Hindi po ako nagdalawang isip. But I tell to God, Lord, Ikaw ang magpo-provide. Ang nakakatuwa po mga kapatid, sabi ni Pastora, pinapupunta ka pala ni Bishop, di ka nagsasalita. Binigyan ako ng pamasahe. Nakakatuwa, no? Sila ang lulungkot nila, oh. Tawa naman kayo dyan. You know, mga kapatid, it's not an accident na tayo pong lahat ay pinagkaisa ng Panginoon. Kanina nasa harapan po ako, habang nagpa-praise and worship po, ina-analyze ko po yung line-up ng ating music team, na talaga pong yung declaration po, na tayo po ay victorious, na tayo po ay nagnanalo na. Now, nanalo na tayo because Jesus died on the cross more than 200 years ago. Pinanalo niya na po lahat ng laban mo. Sabi mo sa katabi mo, nanalo ka na. I woke up in the morning kanina, na maaga akong ginising ng Panginoon kasi sabi ko, Lord, pagtulog ko kagabi, kasi nga po, 12 o'clock po ng gabi, ako po ay umalis galing ng Pangasinan. Dumating po ako ng Baclaran, 5 ng umaga. At sabi ko, ang aga ko makakarating sa bahay, makakatulog pa ako. Pagsakay ko ng jeep, 2 hours po akong naghihintay, umalis ang jeep. Mas matagal pa yung paghihintay ko sa jeep. Pagdating ko po sa bahay, konting gayak-gayak, na, at ako po ay pumunta na rito. So kulang na kulang po ang tulog ko. That's why kagabi po talaga po nakatulugan ko na yung pag-aaral po ng salita ng Panginoon. Anyway, I have already prepared this before I go in here. Yung sabi ko, Lord, bigyan mo ko ng magandang tulog at gisingin mo ko na maaga-aga. At gusto ko, Panginoon, ito po yung request ko, Lord, gusto ko paggising ko, magandang balita ang tatanggapin ko. Nakatulugan ko po, nakabukas yung cellphone ko. Pagkagising ko po, sabi ko, thank you, Lord. Good morning, Father God. Ito, tinuro po sa akin ni Reb to. And I read yung pong book ni Benny Hinn na talaga pong natuto ko. Good morning, Father God. Good morning, Lord Jesus. Good morning, Holy Spirit. Thank you sa magandang kisame na nakikita ko ngayon. Bakit? Pagpasalamat mo, nakita mo pa. Yung iba, di na nakakita. Tama? Everything na nakikita mo, magpasalamat ka. Sabay sabi ko, Lord, maraming salamat po. Excited ako today. Binuksan ko yung cellphone ko.
Ang ganda ng balita. Brad, let's pray. Nag-umpisa na naman sila. Sabi ko, eto na naman tayong dalawa eh. Joke ba to? Hindi. Totoo ito. Meron po akong friend, dati, anak po siya nung dati kong nakasamang pastor, way back 1980s, na siya po ay nasa Israel today. She is working as a, tawag nun, caregiver, no, or nursing assistant po siya. Sabi niya, Pastor, andyan na naman sila. Tapos meron po siyang senad na video. Ay, ang ganda po, parang bagong taon sa Israel ngayon. Punta tayo doon. Pero sabi ko sa kanya, that country is covered by the power of our Lord Jesus Christ. Kaya sabi ko, in the name of Jesus, nothing can be worse happen to that country. Dinideklara ko po yon. Ano? Kaya sabi ko, although sabi ko nga parang yung nabasa ko ay negative, parang ang pangit. Pero sabi ko, Lord, meron ka na namang ginagawa. And before I discuss, can we offer a minute or a 1 minute silence for the land of Israel? Sabay-sabay po tayo. Amen. Alam ko naman na pinoproteksyonan ng Panginoon ng bansang Israel. Binasa ko po yung history ng Israel from the Bible and of course doon po sa world history na nakita ko po meron palang 7 country na nagtulong-tulong para pabagsakin ng Israel. At yan po yung mga bansang nakapalibot sa kanya. Pero hindi po sila nagwagi. The only thing na nakita ko po doon na nagwagi talaga at sinakop nila ang bansang Israel is the Babylon. At ito pong bansang Babylonia, dineklara po nila na walang sasambahing Diyos, walang luluhurang Diyos, maliban sa ribultong itinayo. Who read the book of Daniel? Pinakita po yan doon. At kaninang umaga, nag-send ulit siya sa akin, Pastor, pakipray po. Dineklara na po dito sa bansang Israel na no worship about Jesus. No preaching of the gospel about Jesus sa Israel po. Nakakatakot? Matakot ka na. Bakit? That is one of the sign na si Jesus ay unti-unti nang bumababa. Hello? Hello? Are you there? Bukas pa ba tayo? Kaya nga po, ang ganda po nung tema natin. Ang ganda po nung talagang pinakita ng Panginoon kay Bishop. That's why, sabay-sabay po natin itong basahan. It's written in the book of Genesis chapter 1. No? Ang version po nito ay NLT. Akin po nilagay. No? Sabi po nung pinag-uusapan natin, sa panahon ng buwan ng Oktubre, and I know and I believe, last week po, na-discuss po ni Bishop itong mga verses na ito. Nang sabing ganon, then God said, let us make people. Actually po, itong NLT, medyo binabawan po ng konti. Pero sa version po ng King James, let us make a man according to our image. So in our image, to be like ourselves, no? They will be the master or ruler over all ourselves. They will be the master of all life, the fish in the sea, the bird in the sky, and all the livestock. Wild animals and small animals. So God created people in His own image and patterned them after Himself. So katulad daw po ng Diyos, katulad ng ating manlilikha, ang ating itsura, male and female, He created them. In verse 28, God blessed them and told them, multiply and fill the earth and subdue. Pag sinabi pong subdue, to conquer, palibutan. Okay? Pag sinabi pong subdue, sasakupin mo. Parang yayakapin mo. Di ba pag niyakap mo, ibig sabihin yung gesture mo na sinasabi mo sa kanya, you are mine. Tama? Sa mag-asawa, pag niyakap, you are mine. I love you, mahal kita. So ganito po yan. No? Sabi nga nun, be masters over the fish and birds and all the animals. Kapatid, ito pong mensahe na ito na ating pong pag-uusapan sa umagang ito, I believe this morning,
God will bring us a message that will strike unto our heart. Talagang mag-strike to sa puso natin. And I believe na hindi po isang aksidente na tayo po ay pinagkaisa ng Panginoon dito o magkasama-sama ngayon na pakinggan ang kanyang mensahe at unawain ang kanyang tema na ibinigay sa ating pong mahal na bishop na ating pong tatakbuhan sa buwan po ng Oktubre. But God has prepared a new revelation because in our God, there's always new. Do you believe? Laging bago sa Panginoon. Tingnan mo yung katabi mo. Bago yan. Iniwala ka, bago yan. Why? Mamaya mauunawaan niyo kung bakit po bago siya. Para excited kayo. Mamaya mauunawaan niyo kung bakit bago yan. Tingnan mo lang siya. So tell to your neighbor. Ngayon, sabi mo sa katabi mo, makinig ka. Huwag ka muna mag-cellphone. Hello? Makinig ka, huwag ka muna mag-cellphone. Kasi yung iba, tapos paglabas ng church, uy, alam mo, ang ganda ng message nung sa church, grabe. Grabe yung turo ng pastor. Tinanong, ano message? Yun lang. Ano message? Ay, natalo ko eh. 5-star na, sayang oh. Patay, nag-i-ML, naglalaro. Hello? Nasa loob tayo ng church, mag-ML tayo. Ministry level. Amen? Oh. Nagkakaunawan tayo. Wala mo na magsa-cellphone ha. Si pastor lang, kasi po nandito po yung PowerPoint ko. Okay, nandito po sa cellphone ko. So, wag ka muna mag-cellphone. In this verse, you will notice that God is showing us His perspective. Alam mo po, nung binasa ko po yan, noon pa binasa ko na yan, alam na natin ito, in the beginning, God created the world. Kasi ang context po nitong chapter 1 is the beginning, is the creation. Ito po yung context ng the creation. Pero pag binabasa mo po itong verse 26 up to hanggang sa matapos ng chapter 1, makikita mo dyan mga kapatid, yung pong perspective ng Panginoon. Okay? So para kang tumitingin sa isang plano ng bahay, ng blueprint ng bahay, na nakikita mo na, sa unang page nakikita mo na yung mga kung ano yung construction, ano yung mga detail, yung plumbing, yung electrical, kung ano pa yung mga nakalagay sa loob. Then makikita mo yung pinakakabuuan ng bahay, yung matatapos. Okay, yung perspective ng engineer, ng architect, or nung may-ari mismo. And did you know this verses is the perspective of God sa kanyang creation. At ikaw yon. Sabi mo sa katabi mo, ikaw yon. Yung perspective ng Panginoon, nandyan. At yan po yung pag-uusapan natin ngayon. Hindi tayo lalayo sa verse na yan. Pero, alam nyo, nung binigay po ni Bishop sa akin tong tema na ito, no, dahil nga po, lahat po tayo, no, synchronize po, buong J-Blue po, pinag-aralan ko kaagad. And ito pong tao na to, na isa pong karakter sa Bible, na talaga pong, sabi ko nga, one time, ginawa ko po itong assignment sa isang kapatiran natin nung ako po ay nasa Paranaque pa. 1 week po, binalikan ko siya, sabi niya, Pastor, grabe naman yung assignment mo sa akin, pinaiyak mo ako. Bakit? Kasi po itong bubuhay ng tao na ito, itong karakter na ito, na nasa Bible po, ay talaga pong kaiyak-iyak naman. And did you believe, this perspective, yan pong perspektibo ng Diyos na yan, ay nakita po sa pagkatao niya. And God wants this perspective na makikita ng Diyos sa ating lahat. Gusto ng Panginoon, ano yung plano niya? Ay makita sa atin. Ang perspektibo ng Panginoon, ito. Tapos ang plano ng Panginoon, did you know, si Abby, tatanungin ko, Abby, di ba nag-aral ka nung first year ka, no? Actually, nag-engineering ka, tama, di ba? Sasabihin ko lang, di ba? Di ba meron kayong actually po kasi frustrated engineer po ako. Oo. Mag-aaral na po sana ako noon kaya lang wala pong school na tumanggap sa akin. Bawal daw po sa school nila ang gwapong katulad ko. Si Reb pala, engineer pa to, chemical engineer pala. Tama po, Reb. Naalala ko na naman yung gwapo ko. Alam niyo ba nalibre ako sa jeep dahil gwapo ko? Sabi ko lang sa jeep mga kapatid, alam niyo, mahal kayo ng Diyos. Sabi ng mama, Kuya, libre na kita, napakagwapo mo, huwag ka lang magsalita ng tungkol sa Diyos.
Kaya pala nilibre ako. Ito, nakakalungkot no? Sabi sa Israel, bawal na raw. Pero sabi ko, ipag-pray natin. Bunuin natin to sa prayer. Walang imposible. Sabi nung awit kanina, sa panalangin. Kayang-kaya natin yan. Lalo na pag sama-sama tayo, lahat ng Kristiyano, manalangin tayo. Ipanalangin natin na matalo na yung Gaza na yan. Kasi noon pa yan, panahon pa ni David yan, Palestine, nagdala na nga sila napakalaking mama, tinalo na ng Israel. Ngayon pa kaya, na napakarami ng Kristiyanong marunong manalangin? Yung katabi mo, nananalangin ba yan? This is the perspective of God to His precious creation. At yung perspective ng Panginoon na ito ay yung to rule. Pag sinabi pong to rule, ikaw ay Dominican or to take dominion. Na kahit na may ipis, shout out sa mga takot sa ipis. Shout out sa mga takot sa palaka. Alam mo, perspective ng Panginoon, to make dominion. Ano sabing ganon? The masters who over our life and the fish in the sea, the birds in the sky, and all the livestock. Ako po, personally, takot po ako sa baka. Pasakayin mo na ako ng kalabaw, tatambling ako sa ibabaw ng balakaw, pero wag mo ko pasalubungin ng baka. Magkanya-kanya na tayo. Pero when I read this, sabi ko sa baka, simula ngayon, hindi mo na ako kayang takutin. Kinausap ko yung baka. Nakalimutan kong kausapin yung maraming kasama niya. Naku, hinabol ako. Sabi ko, teka, ano ba mali doon? Sabi nung kasama ko, isa lang kinausap mo, sana kinausap mo lahat. Yes, you know why? Kasi nung bata po ako, hinabol ako ng baka. Wala po akong tatakbuhan. Umakyat po ako sa puno ng kamatis. Kamatis, umakyat po ako sa puno. Alam niyo yung puno po, binali po ng baka. Sa sobrang galit niya. Hindi ko alam kung bakit siya nagagalit sa katulad kong gwapo. Pero ang alam ko lang, galit na galit yung baka sa akin. Sige, mula po noon, nagkaroon po ako ng trauma. Every time na nakakita po ako sa baka, sa Pangasinan po, nakakatuwa. Pastor, meron tayong ipapalo up. Saan? Sa bundok? Tara! Nagmotor. Brad. Pastor, mauna ka na. Bakit? Daming baka. Pero alam niyo po, nag-ano po ito sa akin, nag-strike sa akin. Sinubukan ko po ang kapangyarihan ng Panginoon. Naglakad po ako sa kalagitnaan ng mga baka. And I tell, sabi nga kanina, yung pangalan ng Panginoong Jesus, powerful. Sabi ko, in the name of Jesus, simula ngayon, di na ako matatakot sa inyo. Amen? May istorya, pagpunta ko dito kagabi. Sabi, ba't ang bilis mo nakarating ng pa-terminal? 1 hour po ako, 1 kilometer po ang nilakad ko kasi 12 o'clock wala na po sasakyan. Naglakad po ako palabas, papunta po ng istasyon ng bus. Mga kapatid, hinabol ako ng aso. Ang lalaking aso. Wow. Sabi ko na, wow din. Ay, hindi pala makukuha sa ganon. Hinabol ako. Alam niyo po, tumakbo na ako. Naalala ko, teka. Binalikan ko. In Jesus' name. Urashika babakanda. Umuwi ang mga aso, mga kapatid. Totoo po ito. Sabi ni Pastor, bakit ka nakarating agad? Kasama ko ang Diyos. Pinrotektahan ako ng Panginoon. Abay, kagulat-gulat ka ako tinatahulan ako ng aso, talagang sasakmalin ako ng isa. Ni-review ko sa pangalan ni Jesus. Mga kapatid, ang perspective ng Panginoon, you are the masters. Amen? Kaya masarap pong pag-aralan ng salita ng Panginoon. No? It's like you are looking at the perspective view ng isang building. Yun ang nakikita mo rito Pero ang totoo po nito mga kapatid, merong malalim na gusto ang Panginoon. Sa Hebrew word po ng rule, o yung the word rule, is rada. Okay? Rada. Rada means to reign. Medyo mas mataas-taas. To have dominion. To be Dominican. Shout out sa mga alumni ng St. Dominic. Bakit? The word Dominic means you are ruler. Ruler ka. Hindi ka stick. Hello?
Ang stick, ganon. Ang ruler, 12 inches. Amen? Ibig sabihin, mas malaki ka. Mas malaki ka sa iniisip mo. So today, I want to discuss to you, maiksi lang po itong ginawa ko. 115 slides po ito. So mga 15 minutes and 10 hours po tayo mag-uusap-usap today. Don't worry. Bibilisan ko lang po. Ang title po ng pag-uusapan natin, tatakbo tayo doon sa tema na ibinigay ng Panginoon sa ating bishop. You are created to rule. Sabihin mo sa katabi mo, you are created to rule. Pero ang pag-uusapan natin dito is the life of Joseph. Sino nakakakilala kay Joseph? Hindi nyo kilala si Joseph? Si Joseph po ay may 2 anak na ang pangalan po ay Jemjem at Joel. Na asawa ni Lynn. Teka, maliyat man. Mali. Teka muna. May 2 siyang anak, si Manases at saka si Ephraim. At ang asawa niya, hindi Tagalog, hindi po Hudyo. Ang pangasawa niya ay Egyptian. Yan po ay niregalo sa kanya just because Joseph was blessed by God sa kanyang gift. Nakakatuwa kahapon. Bigyan ko lang po ng side surf lang natin. Alam niyo po yung mga gift kahapon, natutuwa ako, alam niyo kung bakit. Lahat po ng meron ako na nag-highest score po, lahat po yun ay nahahakbangan ko, mga kapatid. Nangyayari po sa akin. Number 1, yung craftsman. Marami pong nagpapagawa sa akin ngayon na imposible. Pastor, kaya niyo po bang gawin ito? Alam niyo kapatid, meron po akong niluluto na project ngayon na napaka-imposibleng mangyari. Sa design nila. Pero sabi ko, I will try my best by the knowledge of God. Gagawin ko po. Magagawa po ako ng example, kapag ka po ito ay nagustuhan nila, pagagawa po sila ng bultuhan. Amen. So the life of Joseph, ito po yung bibuksan natin. But hindi tayo lalayo doon sa verse na ating pong pag-uusapan. So ang title ng pag-uusapan natin is Created to Rule. Now, alam mo na ikaw ay nilikha ng Diyos para maging ruler, maging dominion, dominican, to reign. Ikaw ang maghahari, ikaw ang master. Yung maraming kabataan ngayon, talo sila. Talo. Mga kabataan ngayon, mababaw ang kanilang emotional strength, ang foundation. Mga kabataan ngayon, nakakalungkot. Napagalitan mo lang, emoji na. Mga kabataan ngayon, nagkukulong na. Nag-emote. Hello, mga young people. I want you to understand, this message is not for the adult, it's not for somebody, but it is for the general. Now, pag-usapan natin, keys to remember on how to rule. Para alam natin, yung susi na dapat nating tandaan kung paano tayo magiging ruler or magiging master. Naipatotoo ko na po kanina. Number 1, keys to remember on how to rule. Number 1, tandaan mo ito. Sabi po ng verse 26, let us make people in our image and likeness. So meaning to say, God is with us. Ang ibig sabihin niyan, ang Diyos po ay sumasa atin. Nasabi ng Panginoon, gagawa tayo, lalalang tayo ng tao. Nag-uusap po ito. Itong tatlong ating pong mga Diyos na nag-uusap-usap, nagagawa sila ng nilalang na katulad nila. Isipin mo, inilagay nila yung wangis at tulad. Kaya tayo mga kapatid, meron tayong wangis at tulad ng Diyos. Kung ang Diyos ay malakas, dapat malakas ka. Kung ang Diyos ay matapang na nilalabanan ng demonyo, dapat matatag ka. Tama po? Meron pong nagpagawa sa akin, sa kanyang bahay. Sabi niya, Pastor, kailangan ko nang gagawa dito, i-repair itong mga problema sa bahay ko. Pinuntahan ko po. Ang sabi sa akin ng mga kapatid, Pastor, mag-ingat ka sa bahay na yon. Meron pong malaking puno doon, may lumalabas. Ay, may pag umuulan, dapat papasukin, baka mabasa.
Ay, sabi ko, baka may pasok, baka may loob, kaya may lumalabas. Tama po. Doon po sa bahay noon, marami pong espiritu. Alam niyo po, tinayuan ko po yun. Pinaniwalaan ko po. Pero bago akong malis sa bahay, niluhuran ko ang Panginoon. Lord, hindi ako, kundi ikaw ang pupunta roon. Sasama lang ako. Sabi ko, Lord, mauna ka. Mauna ka, Lord. Opo. Pagdating ko po doon sa gate, tumatawag ako. Tao po, abay nagparamdam agad. Sabi ko, ganda ng salubong nito. Panginoon, nasaan na po kayo? Pag sinabi mong God is with you, dapat hindi tumatayo ang balahibo mo. Amen? Yes, alam niyo sa probinsya, marami pong ganyan. Naranasan po ni Bishop. Sunday service, Rep, napanood niyo po yung video? Sunday service po, bigla meron ganon. Sa probinsya po, ay naku, dami na po namin experience doon. Alam niyo po, pagpasok po sa bakuran, una kong diniklara, katulad po ng tinuro sa akin ng mahal nating Rep. Pagtungtong ko sa pintuan ng gate nila, Jesus is Lord over this compound. This compound is covered by the blood of Jesus. And I am protected inside this compound. No evil spirit, no demonic spirit, no wicked spirit can down me. Yun ang sinabi ko. Bakit? Sabi ng Panginoon, ang perspective ng Diyos, siya ay sumasa atin. I want to ask you a question, mga kapatid. May pinagdadaanan ka ba? Hello? May problema ka? Pag wala kang problema, AB normal ka. Lahat tayo may pinagdadaanan, tama. Ang problema sa atin ngayon, pag may pinagdadaanan, pinatatambay. Pag may pinagdadaanan ka, padaanin mo lang, nakikidaan nga eh. Pini-entertain natin. Kapag meron kang pinagdadaanan, let God do something na ito pong dumadaan na ito, makadaan lang na maayos. Hindi ka maruruwin, hindi ka masisira. Kasi sabi ng Panginoon, let us make a man into our image. In Isaiah chapter 7 verse 14, Prophet Isaiah, siya po ay kinausap ng Panginoon. Ang sabi ng Diyos, narito may isang dalaga na maglilihi at manganganak ng isang lalaki ng kanyang anak ay tatawaging Emmanuel. In Matthew chapter 1 verse 23, the Bible says that the name Emmanuel means God is with us. Nang isinilang si Jesus, binigyan ng diin ng Diyos na siya ay sumasa atin. Amen? Kaya kapag ka ang Diyos ay sumasayo, whatever happening in this world, huwag ka matakot. Pagkagising ko kanina, yan po ang balita sa akin, si Pastora, grabe. Mahal. Mahal ha. Ay, inggit sila. Pag-pray natin ng Israel, more than 30,000 ang injury. Tapos 600 ang sugatan, ay ang namatay. 6,000 ang namatay, 30,000 daw ang injured. Sabi ko, ano na yan natural na yan Nandiyan na yan sa kasulatan ng Panginoon. Hindi mo kayang pigilan yan. Yan ay propesiya ng Diyos sa mundong ito. At yan ay nagpapakita lang ng salita ng Panginoon ay totoo. Kaya mga Kristiyano, mga tunay na naniniwala kay Jesucristo, maganda ka. The days are coming. Aren't you excited? Nasasalubong mo yung Panginoon? The rapture is coming. In Genesis chapter 39, verse 1 and 2, next slide na yan po yung verse niyan. Sabing gano'n, yung King James na po ang gagamitin ko. Now Joseph had been taken. Anyway, bago ko po buksan ito, kilala niyo si Joseph. Si Joseph po ay isa sa mga anak ni Jacob. Okay? Ang bilang po niya pang number 12 siya. Pero actually po pang number 13 po si Joseph. Okay? Kasi po may isang anak na babae po si Jacob na ang pangalan po ay Dina or Dinah. Pero alam niyo po sa Jewish culture po, hindi po kasama sa bilang ang mga babae until now. Okay, yung mga Jewish culture po, pagka nagbibilang po sila ng mga kapatid, puro lalaki lang po yung binibilang. Hindi po kasama sa bilang ang mga babae. Sorry sa mga babae po, pero alam niyo po, huwag kayo mag-alala na break po kay Jesus yan.
Katulad po ng binabanggit dito ni Pastor Pamboy, totoo po yun. Nawala lahat ang disciple, mga babayang naiwan. Sa panahon po ni Jesus. Okay? Sabing ganon, si Joseph ay biniyayaan ng Panginoon ng isang pangitain. Nakakita siya ng mga pangitain na hindi tinanggap ng kanyang mga kapatid. Kaya naman itong mga kapatid niya ay pinagplanuhan siyang patayin. One day, so kinukwento ko lang po, one day, si Joseph po ay inutusan ng kanyang ama na si Jacob na magatid ng pagkain sa kanyang mga kapatid sa bukid at pinuntahan niya po. At bago po dumating si Joseph, sa malayo pa lang natanaw na siya, sabi ng mga kapatid niya, patayin na lang natin to. Kasi sobrang mahal to ng tatay natin eh. No? Ano siya apple of the eye. Sabi nga siya ay tawag nun, papas, paano ba yun? Tawag nun, gano'n, papas boy, daddy's boy, parang gano'n. So, mahal na mahal silang tatay niya eh. Ito namang mga kapatid, siloso. So, pinagplanuhan. And eventually, nung dumating po siya, gano'n nga po, no? Pero meron pong umapila, wag na natin patayin. Ihulog na lang natin sa balon. So, sinakta nila si Joseph, kinuha yung damit, at inihulog siya sa balon. No? Pero yung isang kapatid niya po, si Ruben, ay nagplano na hanguin siya. Pero sabi nung kapatid niya, si Judah, teka muna, wala naman tayong mapapala kung papatayin natin to. Buti pa, ibenta na lang natin siya. So, nung dumaan po yung isang grupo ng mga Ismailita, na ang tawag po doon ay mga mangangalakal, ibinenta po si Joseph. Basahin niyo po yung verse 38, 37, 38. Then, ito na po yung verse 39. Sabi po doon, now Joseph had been taken down to Egypt, and Potiphar, an officer of Pharaoh, captain of the guard, an Egyptian, brought him from the Ismailite who had taken him down there. Verse 2, the Lord was with Joseph, and he was successful man. He was in the house of his master, the Egyptian. Church, alam nyo, nung naglalakbay po ito si Joseph, nung sinaktan siya ng mga kapatid niya, hindi po siya umangal, wala po siyang sinasabi. Why? Because this man knows the perspective of God, that everything what happened, the Lord is with him. Hello? Na kahit anong mangyari, ang Diyos ay sumasayo. Sabi mo sa katabi mo, God is with us. God is with us. Pauwi kami ni Pastora, galing kami ng Bataan. Dahil maaga po akong nagising, kasi yun na po yung nakaugalian ko, aga akong gising, mag-worship ako sa Panginoon. Tapos, umalis po kami, no? Nagbiyahe na po kami, ako po yung nag-drive ng motor. Pero bago po kami umalis, hindi ko po namin kinalimutan na manalangin sa Panginoon. Alam niyo po, 20 kilometers before Alaminos, Pangasinan, ako po ay nakatulog sa Manibela. Traveling 100 or 90 kilometers per hour po yung motor, galing po sa Bulusok. Tapos biglang patag po. Nakatulog po ako sa Manibela, mga kapatid, sa sobrang puyat po namin. Puyat ko po, kasi may ginawa rin ako sa bahay ng mga anak ko. Nakatulog po ako. Nagising na lang ako, nakasalpak kami doon sa L200 na pick-up na Mitsubishi. Sa gilid ng kalsada, umaandar pa yung makina, walang tao. Bumangga po kami doon, mga kapatid. Sabi ni Pastora, ano nangyari? Hindi ko alam. Parang nakatulog yata ako. Pero because God is with us, mga kapatid. Sa tuli na yon, dapat bali-bali na or wasak yung binangga namin. Alam nyo po, nung tinanggal ko po yung motor, di ko pa kami naalis sa motor. Nung inatras ko po, walang sira yung sasakyan. Yung motor ko po, nasira po yung bumper, ay yung kanyang tapaludo. Tapos tiningnan ko yung paligid, walang tao, hinintay ko po, nag-antay pa po kami ng mga 30 minutes, wala pong lumalabas, saka ko po umalis. And I said to God, maraming salamat po, Panginoon. Palakpakan natin, Panginoon. Alam nyo, sabi ni Pastor, okay ka na? Oo, nagising na ako eh. Hindi ka pa magising noon? Kalain mo yun? Sabi ni Pastora, ano nangyari sa atin? Pinagpala tayo ng Panginoon today. Niligtas tayo ng Panginoon sa tiyak na kapahamakan. Sabi ko sa kanya, talagang glory to God. God is with us. Amen? If God is with us, God will protect us. God will strengthen us.
Kaya si Joseph, alam niya na sumasa kanya ang Diyos, hindi siya nagreklamo. Kaya pagdating niya sa bahay ni Potiphar, ang sabi ng Bible, the Lord was with Joseph and he was successful man. Naging matagumpay. Grabe ang buhay niya. Naging matagumpay. Why? Kasi po, sa perspective ng Panginoon, yan na yun. Ang plano ng Diyos, for I know my plan for you. Yan ang plano ng Panginoon. A plan to prosper you. Ito na po yun. Joseph became a successful man. Naging prosperous ang kanyang buhay at hindi lang yun, mga kapatid. Sipin niyo po yun. Alam niyo, noon, nung unang panahon, nabasa ko po sa history, na kapag ka daw po ang mga Egyptian ay bumibili ng alipin, kinakailangan nilang iparada sa buong paligid o buong Egypt na meron siyang bagong biling katulong o alipin. Alam niyo kung paano? Mapababae, mapalalaki, ganito pong ginagawa nila. 3 days pong nakahubad, naked. At isasakay po yun sa karwahe, iikot po yun. From the land of Egypt sa Cairo today, yung tinatawag pong Cairo, yung iikot po yun ng Goshen, the land na pinramis po ng Panginoon sa mga Israelites, sa mga Hudyo, iikot yun doon sa buong Egypt. Ang sasabihin, akin to, naked yun na nakahubad. Si Joseph po, 3 days na nakabilad. At siya po, ang sabi ng Bible, ay gwapo, matipuno, at may matindi. Sabi ng historian, maano daw yung mata. No? Ang tawag doon, tantalizing eyes. Sipin nyo, binilad ng ganon. Pero hindi po nagsasalita si Joseph. Alam nyo mga kapatid, just like what the Bible says, yung outside appearance mo, hindi po yan ang image ng Diyos. Yung inside mo, yan ang image ng Panginoon. Kaya nga diba sabing ganun, we are not wrestle against flesh. Alam niyo po sa Pangasinan, katakot-takot po na paninira ang inaabot ko. Until now, meron pa po akong salitang naririnig. Na ang church daw na ito ay isang kulto. Na ako daw ay peking pastor. Na si bishop daw po ay peke. At inuubos lang daw namin yung pera ng church. Nagpunta daw kami ng Mindanao. Nag-happy-happy daw kami sa Mindanao. Wow! Sabi ko, glory to God. Ang daming blessing. Lilipad kami libre. Magpapahid ka nga lang ng langis. Sabi ko, Panginoon, kung ito po ay totoo, patawarin mo kami. Pero kung hindi po ito totoo, Panginoon, patawarin mo siya. Pero I do believe na nasa akin ang Diyos, kaya hindi ko siya pinapansin. Nang marinig ko yon agad-agad, nung narinig ko po kasi dunalaw ko po yung kapatiran. Sabi niya, Pastor, ganto ganyan, bla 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 bla. Pag uwi ko po, nagmamadali ako, pumasok ako sa kwarto, sabi ni Pastor, saan ka pupunta? Sandali lang, kung ayaw mo sumama, diyan ka sa labas, nilako po yung pinto. Niluhod ko, Panginoon! Sino man ang naghahari sa kanya ngayon? Sa pangalan ni Jesus. Kasi nasa iyo ang Diyos. Pag ang imahe ng Diyos nasa iyo, mga kapatid, wala kang iniisip kundi mapaluguran ng Panginoon. Amen? Amen? The Lord was with Joseph. At kung kasama mo ang Diyos, hindi mo siya ikakahiya. Nasa palengke ako nung isang araw. Nakita ko may mga preacher. Sabi niya, hindi po kami manghihingi. Kami po mamimigay ng salita ng Diyos. Nilapitan ko po yung kasama, may nakasabit po dito. Do not die without Jesus. Sabi ko, kapatid, maraming salamat sa ginagawa ninyo. Dahil yan ang gusto ng Panginoon. Ipangaral ang salita niya. Bandang huli kasama na po ako sa nagsasalita. Mga kapatid, bakit mo ikakahiya ang salita ng Panginoon? Bakit mo ikakahiya ang Diyos sa buhay mo? Ha? Sinong pumupunta ng inasal, Jollibee, unlimited sangyupsal, unlimited wings, ng restaurant, ng karinderya, at kung ano-anong kainan pa, na pag inihain na yung pagkain, tira na!
Oh, hindi niyo ako naintindihan, no? Si Pastora kasi po, bebenta ko muna si Pastora today. Naku, nandiyan yung mga anak niya. Lagot ako. Pa, huwag ka na sasakay sa kotse, ha? Doon ka na maglakad ka na. anak, hintay mo ako, ha? Masakay ako sa kotse mo. Sabi niya, kain tayo. Saan? Sa inasal. Uy, ayoko magastos doon. Tsaka limited na ako sa kanin ngayon. Hindi ko na kaya. 3 cup na lang. Hindi, 1 cup na lang po ako ngayon kasi binawalan na po ako ng doktor. Pero yung cup po, ganun kalaki, oh. Sabi ko, gagawin natin ito, kakainin natin doon. Kahalo-halo lang tayo. Sunday po yun, mga kapatid. So, pagkapunta po namin, dumating po si halo-halo, ay may kasabay po kami galing sa church. Ang church mo nila, Tulisan. Alam niyo yan? Yung church nila, mga miyembro sila ng Tulisan. Ay, hindi niyo kilala yung mga Tulisan? Matutulis yung ganun, oh. Tapos kahit talo na, nanalo pa rin. Grabe talaga. Talo lang, nanalo pa rin. Kasi yung leader nila, manalo talaga lagi, eh. O, naintindihan nyo na. Di dumating yung pagkain nila. Dumating din yung amin, sabay. Sabi ko kay Pastora, lead the prayer. Hindi, ikaw pastor, eh. Pastora ka, eh. Hindi, oh. Sabi ng, tingnan nyo kami dalawa, sabi ng Bible, ang tatay, ang head of the family, talo. Hindi ba? Para meron ako susundan, mauna ka. Sabi niya, may katwiran. O di I pray. Nag-pray si pastor. Sabi ko, Lord, maraming salamat po sa pagkain. Salamat sa halo-halo. Nakaganoy sa mata ko. Alam niyo kung bakit? Binabantayan ko yung kabilang lamesa. Sila po ay miyembro ng Tulisan. Abay, nakita ko po, tumitira na. Walang prayer. Mga kapatid, kung Kristiyano ka, na kay Kristo ka, ang Diyos ay sumasayo. Bago ka kumain, manalangin ka muna. Hello? Eh, nagkamali pa ng order. Hindi nala. Kasi ang gusto po namin yung may yema. Ang dumating po may ice cream. Nagre-reklamo si Pastora. Sabi ko, sa pangalan ni Jesus, maglalasang yema yan. Sabi niya, sino ka, magician? Sabi ko, hindi. There's a power in the name of Jesus. Alam niyo, gano'n kami mag-usap sa inasal. Sabi ng mga nasa kabila, tingin na tingin sa amin. Tapos habang kumakain kami, at dinidiscuss namin si Lord. Hello! Ang malupit dito, katulad nung narinig natin dito kahapon yung mga umatin, ang pinagkukwentuhan si kapatiran. Tama? Alam mo si sister, nakakainis yan. No? May bago lang siya, eh. Maniwala ka sa kanya. Japex yan, baklaran yan, eh. Tama? You know, pag na kay Lord ka, wala kayong ibang dapat pag-uusapan. Wherever you go, ang Diyos ay kasama nyo. Nakakaya naman kay Lord, kasama nyo, tapos out of place. Hello? Aba, sinama ka ng kaibigan mo. Halika, punta tayo sa party. Kumakain na, tapos, amiga. Tapos, ikaw doon kumakain. Ang lungkot mo, pero yung nakahain sa yung pagkain, sirloin, tenderloin, ang sasarap mo, pero kinakain mo. Yung kain mo gano'n. Bakit? Out of place ka, eh. Church, wag natin gawing out of place si Lord sa buhay natin. Amen? Kahit saan ka, kaya si Joseph, mga kapatid. Tingnan nyo nangyari. Sabing gano'n, the Lord was with Joseph. Alam nyo mga kapatid, Israelita ito. Pumunta ng Egypt, dinala sa Egypt. Ibinenta, ibinilad ng 3 araw na nakahubad, paikot-ikot sa Egypt, mga kapatid. Pero alam niya, ang Diyos ay sumasa kanya. Kaya hindi natin dapat kinakahiya ang Panginoon. Pag sinabi mong, the Lord is with me. Ang perspective ng Panginoon, ang image ng Lord, ang likeness, ang image ng Diyos ay nasa atin. Kapatid, huwag mong ikakahiya. Bakit? Sabi ng Bible, sa Isaiah chapter 43 verse 2, balikan ko po ito. Nakalimutan ko po. When you go through the deep water and great trouble, I will be with you. Kahit may problema, kasama mo ang Diyos. Alam mo ba, pag may problema tayo, namumroblema si Lord sa atin? Kasi karamihan po ng mga Kristiyano, pag may problema, ayaw bang bukas ng Bible. Tama? Sabi mo sa katabi mo, hindi ikaw yun.
Pag may problema tayo, ayaw na nating manalangin. Lalo na kapag pinansyal ang problema. Shout out sa mga nanay pag walang pera. Wala pera. Huwag mo kawakan. Doon. Diba? Pero alam niyo, pag wala kang pera, mapalad ka. At least, hindi ka gagastos. Tipid. Sumakay ka ng jeep. Ang dala mong pamasahe, eksakto lang. May nakasabay kang kaibigan. Uy, kumusta ka na? Praise the Lord. Pamasahe lang ang dala mo. Bakit? At least hindi mo siya ililibre. Di ba? Baka mamaya, wait ka na? Style Filipino style. Kumain ka na? Milang. Pero, ano ba? Pag sinabi kumain ka na, hindi, ang sagot lang dyan, para ka na sa henyo, oo, hindi. Sabi ng Bible, wala kang ibang sasagot, kundi oo, hindi. Tama? Kumain ka na, hindi pa. Halika na, tara na. Ganun agad. Ang tunay na Kristiyano, palaban. Ay, pa eh. Hindi na. Okay na ako. Tapos na kumain. Sana sumabay na ako sa kanila. Ito ngayon na malupit. Pagkatapos kumain, naghahain ng Coke. Gutom ka. Pag uminom ko na, masakit ang tiyan mo, tama? Yan, kasi hindi ka kaagad kumain. Diba? Alam niyo mga kapatid, tinuturoan tayo ng Panginoon in God perspective. Sabi niya, I will be with you. When you go to the rivers of difficulty, you will not drown. Hindi ka malulunod. Tapos sasabihin ng iba, ano ba sa amin problema to? Napakarami na. Gabundok na problema. Lunod na ako. Hello, kung Kristiyano ka, hindi ka malulunod sa problema sapagkat meron kang Diyos na pwede mo pagsumbungan. Palakpakan natin ating Panginoon. Sabi si pastor daw ay peking pastor. Sabi ko, Lord, kung peke ako, tanggalin mo na ako sa Pangasinan. Kung peke akong pastor, kung hindi ako nangangaral ng salita mo sa oras na ito, alisin mo na ako dito. Ang church daw natin ay hindi tunay. Ito totoo po ito. Wala si Pastor Joseph. Kaharap sa pa si Pastor Joseph nito eh. Sabi ko, Nay, kung hindi po tunay ang church namin, ng church natin, nilabas ko po yung mga papers, SEC. Nakarehistro po kami sa SEC. Yung church niya, hindi. Sino ngayon ang tunay? Sino ang legal? Kami, legal. May board of director kami. Siya, director lang, walang board. Kala niya. Kailangan natin patotohanan, tama po? Para magkaalaman na. Harap-harap na to. Kasi alam niyo po, nung binabanggit ko po to sa ating mga mahal na bishop at kay Reverend Bear, sabi ni Reverend Bear sa akin, harapin mo. Hinarap ko po. Kala mo Kala mo Hindi, totoo po yun. When you walk through the fire of oppression, you will not be burned. The flame will not consume you. Hindi ka masusunog. Dahil kasama mo ang Diyos, protektado ka. Sabi mo sa katabi mo, you're in good hands. With Metro Bank. Nasa mabuting kamay ka, nasa Panginoon ka. Kaya huwag mong kakalimutan ang perspective ng Panginoon. God is with us. Amen? Kaya hindi mo siya kinakahiya. Bakit? Next slide, anak. Pag kinahiya mo to, ang Panginoon, itong sabi, but anyone denies me. Ito yung sinasabi ko sa inyo, kahit saan kadali ng Panginoon, huwag mong ikakahiya si Jesus sa buhay mo. Sabi nga ni Paul, preach the gospel in season or out of season. Naging totoo po sa amin ito ni Pastora, mga kapatid. Namigay po kami ng tracts sa school, bigla pong bumuhos ang ulan. Sabi ni Pastora, sisilong tayo. Not in this time. Nasa kalagitnaan tayo, wala tayong sisilungan. Hanapin natin yung mga tao. Nanyo umuulan, mga kapatid. Yung mga nakasilong, binigyan po namin nakasilong sa waiting shed dahil naulanan. Sinamantala po namin, mahal kayo ng Diyos. Pakibasa na lang po ito. Mga kapatid, tinitingnan tayo ng Panginoon, sabi ko. Mahal na mahal tayo ng Diyos. Basang-basa po kami.
Hindi po natin dapat dinedeny yung Panginoon. I will deny that person before my Father in heaven. Ang sakit nito, ikahiya ka. Di ba? Ikahiya ka ng Diyos. Paano kung harap tayo sa Panginoon ngayon? Sasabihin mo, Lord, teka lang, ang galing-galing ko sumayaw sa harapan. Ang galing kong tumugtog. Ang taas ng boses ko. Bumibirit ako para sa'yo. Sabi ng Panginoon, alis. I'll never know you. Kita kilala. Hindi lahat ng tumatawag sa Panginoon. Hindi lahat ng tumatawag sa Kanya, Panginoon ay maliligtas, mga kapatid. We have to know our stand in God. Tandaan nyo, dito po, God is with us. Do not deny Jesus. Huwag mong ikahiya ang Panginoon kahit saan ka naroon. Pangalawa, next slide na. You are blessed. Sabi mo sa katabi mo, pinagpala ka na. Dahil ikaw ang sinabihan, bawi ka, ikaw din. Dahil magkatabi kayo. Amen? Why? Sabi po ng verse 28, ng Genesis chapter 1, and God blessed them. And God says, multiply and fill the earth. Meron akong kausap na pastor, sabi niya, pastor, nakakalungkot. Kukunti ang born-again Christian. Sabi ko, ang daming church dito sa Pangasinan, nakakalungkot. Kung ano pa yung hindi naniniwalang Diyos si Kristo, sila pa yung dumadami. Totoo po yun. Kung sino pa yung hindi naniniwalang Diyos si Kristo, sila pa yung mga disiplinado. Bakit ang daming Kristiyano na ganito, sabi sa akin? Kasi sabi ko, hindi nila naranasan na sila'y pinagpala ng Panginoon. Amen? You are blessed. And this man, natin po pinag-uusapan, ay talagang pinagpala rin ng Panginoon. He knows the perspective of God sa kanyang buhay. Kaya naman sabi ng Genesis chapter 39, verse 4 and 5, and Joseph found grace in his sight and served him, and he made him overseer over his house and all that he had put into his hand. And it came to pass from the time that he had made him overseer in his house and all over he had, that the Lord blessed the Egyptian house for Joseph's sakes. And the blessing of the Lord was upon all he had in the house and in the field. Look at the highlights na meron po yan, that the Lord bless, past tense po, the Egyptians' houses o house for Joseph's sake. Pinagpala ka ng Panginoon, kapatid, dahil nasa iyo ang imahe ng Diyos, blessing na yan. Kaya nga sabi ko, katulad po ng tinuturo sa atin, madalas ng ating kagalang-galang na Rev, maging si Bishop, na sa umaga pa lang nagpapasalamat ka na sa Panginoon dahil pinagpala ka na ng Diyos, nagising ka pa. Pinagpala ka na ng Diyos dahil humihinga ka pa. Meron po akong pinag-pray sa Pangasinan, pero kinuha na po ni Lord. Ang hininga niya po ay nagkakahalaga po ng 700 for 4 days. Sinong bumibili ng hininga rito? Alam niyo ibig ko sabihin? Kausap ko siya, bit-bit niya yung tangke niya. 700 for 4 days po. Every 4 days, bumibili po sila ng bago, nagre-refill po sila. One time, hindi na po kinaya ng katawan, he died. Ano ibig sabihin nito, mga kapatid? Pinagpala ka na ng Panginoon. Kaya dapat maging daluyan ka ng pagpapala. You are blessing. Blessing ka. Pinagpala ka. Kaya kahit saan ka dali ng Panginoon, dapat pagpapala ka. Amen? Nakakalungkot lang ngayon, marami pong mga born-again Christian, kahit po nasa ibang lugar, hindi po nagiging blessing. Last month, my mom, ng nanay ko po ay nag-birthday na 73 years old. Umaten po ako, dahil nandiyan po yung kapatid ko.
Galing po ng abroad. So nagkaroon po ng happy-happy. Dumating po yung mga kaibigan ko, mga kabarkada ko noon, mga kasama ko sa pot session, mga kasama ko nagda-drugs, nagiinuman, nandun po sila. Sabi sa akin, pare, shot ka naman. Sabi ko, hindi na ako minom. Wala na akong bisyo. Hindi na ako naninigarilyo, hindi na ako minom. Sige na pare, itinanggihan ko po. Umikot ang baso, yung tagay po. Pagbalik, inaabot na sa akin. Pare, please naman. Tiningnan ko yung baso. Tumingin na si pastor. Di ba? Imbis na kulay tsaa, kulay blue yung ilalim. Ano ibig sabihin? Hindi niyo ako nakuha? Uuwi na ako. Hindi mo maintindihan. Yung ilalim, meron pong 3 muka. Pag tinagay ko siya, meron ako 1. At may jacket. Di ba? 1,000. May 1,000 pieces ka. Pag tinagay mo yan, sabi ko, pare, sa pangalan ni Jesus, sinuko ko na ang buhay ko sa Kanya. Kung ano nakikita niyo sa akin pagbabago, hindi ako umiinom, hindi ako naninigarilyo. Sabay may sumabat doon sa kabilang sulok. Meron ako dito, maganda ka sa. Nung dati po, adik pa ako. Pag sinabi mo maganda ka sa, tuwing! Tirahin na natin yan. Baka tirahin ng iba yan. Pero alam niyo po, sabi ko, pakasakasa ka pa dyan, pag kinasahan ka ng Lord, bukas, paglalamayan ka. Ito lang masasabi ko sa kanyo, sabi ko sa kanila, hanggat hindi nyo tinatanggap si Jesus sa buhay ninyo, kahit isang damakmak na pagbabago ang gusto niyo, hindi mangyari sa inyo. Tanggapin niyo si Jesus. Kapatid, katulad ng sinasabi ko, hindi ko kinakaya si Jesus. Lahat po sila tinanggap si Lord. Palakpakan natin. Kung ano yung nakikita mo sa akin, sabi ko, yan ang gusto ng Panginoon sa iyo. Dahil pinagpala ka ng Diyos, kahit saan ka nandoon, maging blessing ka rin. Lahat ng meron si Potiphar ay pinagpala ng Diyos dahil kay Joseph. May work ka ngayon, you're blessed. Pumasa ka sa exam, you're blessed. May pagsubok ka, you're blessed. May sakit ka, you're blessed. Everything you have, you are blessed. Ayaw nila. Ayaw nila, oh. Sabi lang nila, okay. Wala nang ang pera, blessed pa rin. Church, hindi naman pera yung nagpapatakbo ng buhay natin, eh. Alam niyo, nung napunta kami sa Pangasinan, we learn a lot. Hindi lang pala kailangan ng ganito. Kailangan mo lang maging totoo ka sa Panginoon. Blessed ang isang tao kung siya ay nagiging blessing din. Hello? Kung nagiging blessing ka, di ba katulad nga nung kinakwento ni Reb nung kahapon, di ba gusto nila yung maraming tao lagi sa bahay nila kasi yun yung love ng Panginoon. Ang sarap kayang tumulong. Kaya nung doon po sa exam, yung sabing gano'n, gusto mong tumutulong sa mga tao, yung talagang fulfillment sa yun, ako po gano'n, eh. Pagka may pumunta po sa church, pastor, ganito, ganyan. Sige, padala mo na yan. Kahit wala na kami. Alam niyo mga kapatid? Kasi kapag binibigay mo yon galing sa Diyos, pinagdadaluyan ka lang ng pagpapala ng Diyos. Sabi mo sa katabi mo, maging blessing ka naman. Sa mga young people, kawawa naman mga young people, dapat blessing kayo sa inyong bahay. Hello, mga young people. Pag nasa bahay kayo, dapat blessing kayo. Whatever you see inside the house na kinakailangang ayusin, inaayos. Hindi yung pag sinabi ni nanay, ni tatay, anak, gawin mo ito, ang ano yung sasagot? Di ba? Wait lang. Ako mapalad ako dahil yung mga anak ko po, hindi ko po sila inabutan ng ganyan, eh. Kasi wala pa, hindi pa uso cellphone nun, eh. No? Naturuan ko po sila. Wait lang. Tingnan mo anong ginagawa, nag-ML. Kaya pala wait lang, 5-star na. Di ba? Tapos, natalo.
Nagalit kay nanay, nagalit kay tatay. Nakakainis. Natalo tuloy. Inaway pa. Kasalanan pa. Makikita mo nagtitiktok. Hello? Bigyan ko kayo ng trivia sa mga nagtitiktok. Did you know what is TikTok? What the meaning of TikTok? Galing po yan sa European country in the word TikTok. Ang ibig sabihin po yan, exotic dance. Pag sinabing exotic, alam nyo na, may kasama pong ano yan, kalaswaan. Kaya nung unang lumabas ang TikTok, ano napapanood nyo? Tama, di ba? Yung unang-unang labas ng TikTok, ang sasagwa ng sinasayaw, tama? Di ba? Oh, sorry to the word ha. Meron po talagang ginagamit na no contest. Tama? Hindi ko na po sasabihin kung ano yun. Tapos makikita nyo, totoo po. 13 years old, 12 years old, sumasayaw. Sa harapan ng camera, wala yun. Kasi yun ang challenge eh. Tapos sasabihin pa, challenge accepted. Church, all young people, I want to challenge you. Kailangan meron kayong 5 every week na memory verse. Challenge accepted? Hinahamon ko kayo. Yun ang dapat. Tama? Every week, meron kayong 5 na memory verse. Ewan ko lang. Sabihin sa inyo yung demonyo, grabe to. Hindi ko matama-tamaan to. Kaya mga kabataan ngayon, madaling tamaan ng emotion. Because, lalo na mga Kristiyano, sabi nga, una, barkadahan. Ang paglilingkod sa Panginoon, hindi ito barkadahan. Spirit to. Ang kalaban natin is spirit. Kaya ikaw ay blessing dapat. Maging blessing ka, sabi mo sa katabi mo, you are blessed. Alam niyo sikreto kung bakit para mahabang buhay natin? Sabi ng Bible, mga anak, mahalin nyo ang inyong mga magulang. Sabi ng dulo, sa verse 3, yun ang sikreto para humaba ang inyong buhay. One time, meron pong interview kay Apo Wangod. Kilala niyo yan, si Apo Wangod? Yung sa Benguet, yung magaling magtato. Diba? Sabi sa kanya, ano po ang naging sikreto nyo? Sabi niya, because I love my parents. Hello? Sikreto, no? Nagmahal na sa magulang. Biblical. Young people, you are so blessed in this era. Because the Word of God says in Joel chapter 2 verse 28, in the last days, mga kapatid, tayo po ay nasa last days na gusto kong tayuan nyo na ito na po ang panahon ng Diyos. We are on the last days, kinakailangan na natin to maunawaan. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik, pero mga young people, you are so blessed. Why? In the last days, I will pour out my spirit. The young will see dreams. Dreams. Grabe. Pero tayo hindi po mga adult, makakita rin tayo ng mga pangitain. Pero sila po yung bibigyan. Kaya yung sabi ni Jose Rizal, nasa kabataan ang pag-asa ng bayan. Sa Bible po, in the last days, young people will receive the vision from God. Grabe. Mag-ready kayo. Magugulat kayo. Marami mga kabataan ang tatayo sa harapan mangangaral ng salita ng Diyos. Kaya mga kabataan, maghanda-handa kayo. And so are we, mga adult. We are blessed. And number 3, wala po yan doon sa ating tinitingnan sa Genesis chapter 1. Pero alam niyo po ba, yung perspective po ng Diyos sa Genesis chapter 1 ay pinakita na. And after that, when God created man, nandun na po si Eva at Adan, pumasok na po yung tinatawag na Edenic Covenant. Nagkaroon po ng covenant ang Diyos at ang tao sa Garden of Eden. Okay, nagkaroon po ng Edenic Covenant at one of the covenant ng Panginoon sa kanila, lahat ng narito na pwede niyong kainin ay kakainin ninyo. Except from a tree of knowledge and truth. Meron pong sinabi ang Panginoon na ibinabawal ang Diyos na wag gagalawin. Okay? Ano ibig sabihin nun? Pagpasok po ng Edenic Covenant, ang Diyos po ay nagbigay po sa atin ng warning o awareness. And number 3, awareness. Sabi mo sa katabi mo, awareness.
And that awareness is responsibility. Now, going back to life of Joseph, in Genesis chapter 39, verse 7 and 8, tingnan niyo po And Potiphar's wife soon began to look at him lustfully. May pagnanasa. Come and sleep with me. Halika, makitulog ka sa akin. Samahan mo ako, she demanded. But Joseph refused. Look, he told her, my master trusts me with everything in his entire household. No one here has more authority than I do. He has held back nothing from me except you, because you are his wife. How could I do such a wicked thing? I would be a great sin against God. Hindi niya sinabi na magkakasala ako sa asawa mo. Tama? Ang una niya sinabi, pag ginawa ko yan, magkakasala ako sa Diyos. Kaya ang sabi ko sa kumpare ko, pare, pag tinagay ko yan, tatamaan tayo ng kidlat dito. Sabi niya, napaka-exage mo naman, pare. Bakit? Magkakasala ako sa Diyos. Awareness. Christians, church, mga magulang, mga kabatid, in the last days, we should be aware on our spiritual life. Not in our life outside, but our inner life. Yung spiritual, yung relasyon sa Panginoon ang kinakailangan nating mapa-strengthen. Maging mas malalim pa tayo sa pagkaunawa sa Panginoon. Joseph is aware of his responsibility on Potiphar's house, and he is aware of having sinned, not just with Potiphar, but of God. And so are we. Ganon din dapat tayo. Si Paul, he wrote in Romans chapter 2, sabi niya, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God. Did you know what the word I beseech you sa Tagalog? Alam niyo ang ibig sabihin ng I beseech you? Pag binasa niyo sa Tagalog yan, pag inunawa niyo po mas malalim, para pong yan, nakikiusap siya dyan, sabi niya parang, please naman, mga Kristiyano, please naman. Ako po ngayon, nakikiusap ako sa inyo. Please naman. By the mercies of God, that you present your body a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is reasonable service. Holy. Do not conform to this world, but be transformed by renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Anong ibig sabihin nito, mga kapatid? Pag binasa nyo po yan sa ibang translation po ng NLT at saka ng NIV, yung do not be conformed, don't copy the pattern of this world. Maging aware tayo sa pagkopya sa mundong ito. Sa mga awitin na lang. Minsan may mga awitin ngayon na talaga namang ang sarap pakinggan, mga worldly. Laging ikaw, laging ikaw, laging ikaw. O, tawa yung mga kabataan, alam nila. Tama? Kanino kayo uhaw? Oh, kahit naman hindi ako nag-aano ng tinitingnan ko rin yung mga lyrics, mga kapatid. Tapos alam niyo po ang ibig sabihin ng inawit na, sa ilalim ng puting ilaw. Ngayon pala naghahantay ng kadate. Oh, di mga kabataan, di nila alam yun. Kanta lang sila ng kanta, di ba? Oh. Kailangan pinag-aaralan ninyo. Huwag kayong tira ng tira. Tirahin kayo ng Lord dyan eh. You know, sabi ni Pablo, do not conform. Ang kausap niya dito ay ang mga mananampalataya, hindi po outside sa church. In this word, by renewing. Sabi mo sa katabi mo, magbago ka na ng isip mo. Lahat tayo, mga kapatid, ay dapat magbago. Kaya layo tayo sa mundong ito. Kaya nga mga Kristiyano, mga kapatid, iba na ang mundo natin eh. We are different. Hindi tayo kasama sa mundong ito.
Na kung ano ang uso, nandun tayo. Uy, alam mo may bagong bukas doon. Ano? Unli. Sige, unli. Unli nga naman. Sige, tira ng unli wings. Unlimited sangyup. Puro oily. Puro fatty food. Anong tinamaan? High blood. High cholesterol. Mahilig sa Jollibee. I'm sorry, hindi ko po sinisira ng Jollibee. Mahilig ka sa mga fast food. Ang hilig mong kumain nun. Mahilig ka uminom ng mga energy drink para malakas ka. Yun ang uso ngayon eh. Tapos sasabihin mo, bakit ganito? Hindi na ako makawiwi. Tinamaan ang kidney mo. Church, alam nyo ang mundong ito, this world will give you pleasure. But in the end, this world will give you pressure. Parang aircon. Thank you po, dito nyo pinuwesto yung aircon. Ang sarap, di ba? Sinong gininaw kahapon? Pag tinamaan ka ng aircon, ang sarap. Pero pag lumabas ka, patayin mo yung aircon, magrereklamo ka, tama? Ganyan ang mundo. Panandalian lang ang binibigay, pero ang Diyos pang matagalan ang ibibigay sa iyo. The Bible says in Isaiah chapter 11 verse 12, no? God says that God has poured out His Spirit. Sa mga prayer warrior natin dyan, alam nyo itong 7 Spirit of God. The Spirit of, yung mga umaaten po ng 3 o'clock habit natin. Spirit of wisdom, Spirit of understanding, Spirit of counsel, Spirit of might, knowledge, and fear of God. Pero did you believe na ang demonyo ay nagbuhos na rin ng kanyang spirito, and that's what we call the spirit of deception. Kaya maging aware tayo. Baka akala natin, okay pa yung tinatakbuhan natin, pero dinadaya na tayo ng demonyo. Baka akala natin, okay lang yung ginagawa natin, pero hindi natin alam, nagkakasala na tayo sa Diyos. And also the devil had poured out a spirit of deception. Akala mo buo ka pa. Pero wala na pala, para kang poste ng Meralco na inanay na yung loob. Nagsisimula sa patikim-tikim. Did you know how tawag doon, yung, hindi ko makalaya, Tagalog maayos. Paano hinuhuli ng mga hunter ang polar bear? Kinakain po kasi yung polar bear, mga kapatid. Okay? Sa parting Alaska, mga may yelo. Did you know how they catch polar bear? Alam niyo kung paano? Kasi hindi mo pwedeng lapitan, hindi mo pwedeng barilin. Kasi ano daw yun? Animal cruelty. Oh. Hindi pwede. Para mahuli nila yan, hindi nila pwedeng gamitan ng kahit na anong yung sasakta, babarilin mo or papanain mo, hindi pwede. Alam mo paano nila hinuhuli? Kukuha sila ng snowball or gagawa sila ng snowball, tapos yung knife na ilalagay nila sa kahoy, or yung knife, no, yung knife po, talaga naka-design na siya ng ganon. Tapos babalutan po yan yung knife po ay magkabila ay, two-edged po siya, dalawa yung talim. Babalutan po nila ng snowball. Okay? Tapos yung snowball, bubuhusan nila ng blood ng animal, yung fresh na dugo ng hayop. So itatayo nila ngayon. Pag naamoy po yan, kasi ang snow bear po, snow bear, masarap yun . Yung snow bear po, mga kapatid, yung mga polar bear, kahit po 10 kilometers yung layo, basta tinangay ng hangin, naamoy niya, pupuntahan niya yon. Okay? So pupuntahan niya yon. Kaya kahit saan mo ilagay yon, puntahan niya yon. Tapos pag nakita niya yon, kasi ang polar bear po humahawak yan . Di ba, nakapansin niyo po? Hahawakan niya yan, yung pinaka-stick, hahawakan niya po yung ganyan. Uumpisahan niya pong dilaan yan. Okay? Tingnan niyo ang logic, mga kapatid. Didilaan yan ang didilaan yan. At eventually, mauubos po yung snowball na meron pong dugo. Pero continuously, dinidilaan niya yan, eventually, mamamatay po siya. Bakit? Ang tawag po sa medical term po, ang tawag nito, naubusan ng dugo.
Kasi yung iniinom, yung alalasahan niya ay sarili niya. Hiwa-hiwa na yung kanyang dila hanggang sa mamatay siya. Church, I want you to understand na ang demonyo, ganyan ang ginagawa sa atin. Akala mo, okay lang. Gawa ka ng gawa, okay lang. Okay lang yun. Wala naman nakakakita. Okay lang. Pero along the way, your spirit become dead. In the last days, we must be aware. And what happening right now, isa yan sa sinasabi ng Panginoon. Jesus will coming soon and be aware. As I told you, this word will give you pleasure, but in the end, it will give you pressure. Yes, bandang uli, mapipressure ka na. Ngayon, ang tanong, mga kapatid, dito na po ako magtatapos sa mga salitang bibitawan ko. Before we pray, why God is revealing this to us? Bakit ipinapahayag ng Panginoon sa atin ito? Bakit sinasabi ng Diyos na maging aware tayo? Katulad ni Joseph, pwede naman niyang gawin. Wala naman si Potiphar. Pwede naman siyang sumiping sa asawa ni Mr. Potiphar, si Mrs. Potiphar. Wala naman nakakakita. Pero dahil naging aware siya na magkakasala siya sa Diyos, hindi niya hinayaan na ang spirito ng wickedness ay makapasok sa kanya. Kaya dapat maging aware tayo, mga kapatid. Maging aware tayo sa pangkalahatan. Dahil ang Diyos ay naghahantay ng tunay na mananampalataya. And why God is revealing this to us? Because, gusto ko pong maunawaan niyo to. Because God wants you not just to be informed, but to be transformed. Ulitin ko po. Kaya pinapahayag ng Panginoon ito ngayon. Because God wants you to be, not just to be informed. Ayaw lang ng Panginoon na may alam ka, but God wants you to be transformed. Kailangan nagbabago ka. Everything na pinagdaraanan mo ngayon, okay lang yan, mga kapatid. Why? God will transform your life from mess to message. God will transform your life from defeated to become victor. Dati talunan ka, ngayon, victorious ka na. And God wants to transform your life from glory to glory. I want you to understand, mga kapatid. Huwag tayo magpatumpik-tumpik sa nangyayari sa Israel, sa ibang bansa, senyales na malapit nang bumalik si Jesus. Maging aware tayo. Baka hindi natin alam. We know we're standing, but aren't not. Hindi na pala. Bagsak na pala tayo. Bagsak na. Patatagin mo ang buhay mo sa Panginoon. Dahil hindi ka basta-basta. Dahil sabi nga ng Panginoon, God created you to rule and domain. Amen? God has created you to rule and domain. Yan ang ilagay mo sa isipan mo. You are a ruler in this world. Kaya yung demonyo na yan, wala na yan. Yung ginagawa ng kaaway sa'yo, yung pagsubok na yung problema na yan, wala na yan. I am victor. I am changed by God because the God who created me is with me. Amen? Nasa atin ang Diyos, hindi tayo pwedeng pagharian ng kung ano-ano paman sapagkat ang Diyos ang dapat na naghahari sa atin. And lastly, Paul says, I have no longer live, but Christ liveth in me. Hallelujah. Nandyan pa kayo? Si Kristo nabubuhay sa iyo, mga kapatid. Si Kristo nabubuhay sa atin. Kaya walang dapat na mabuhay na problema, pagsubok, kawalan, at kung ano-ano, kundi si Kristo lamang. Tayo po tumayo. Hallelujah. Tandaan nyo, mga kapatid. You are created to rule. God has created a special, a precious creation at ikaw yun. Kaya kapatid, kung sa oras na ito pumasok ka sa church na ito, you are battling something. Kaya nga sabi ko, hindi isang aksidente na tayo po'y nagsama-sama. Maaaring ngayon may dinaramdam ka, may karamdaman ka.
Bumangon ako kanina, masakit ang ulo ko. Sabi ko, Jesus is Lord over my head. Kanina po habang nagpipreach ako, kalukuyan, bigla po sumakit ang tiyan ko. Sabi ko, no sakit ng tiyan ang tatalo. And it's gone. Gusto ko pong sa umagang ito, kung saan ka nakatayo ngayon, God wants you to be transformed. Not just to be informed. Everything na ginagawa ng kaaway, talunin mo yan because you are ruler. Ginawa ka ng Panginoon to be a Dominican, to reign. Hindi ka kayang gapiin ang ano paman. Kung sa school may problema ka, may Diyos ka. Kung ngayon may karamdaman ka, may Diyos ka. Kung walang-wala ka ngayon, may Diyos ka. Kung merong may galit sa iyo, may Diyos ka. Dali natin sa Diyos ang lahat ng ito, mga kapatid. Wala tayong ibang susumbungan. Huwag po sa akin, huwag po kay Rep. Kay Lord lamang tayo. Amen? Can we bow? Hindi pa tayo muko? Sa oras na ito, mga kapatid, ipinapakita ng Panginoon kung ano ang nais siyang gawin sa iyo. And God put me this thing na i-share sa umagang ito dahil alam ng Panginoon na kailangan natin ito. Ito yung mga panahon na kinakailangan natin talagang lalo pang lumalim sa Panginoon. Lalo pa natin yakapin ng Diyos. Saliksikin pa natin ang salita ng Panginoon. At magkaroon pa tayo ng malalim na relasyon sa ating Panginoong Hesus. Huwag tayong makontento na narito lang tayo. Huwag tayong makontento na nauunawaan natin ang salita. Bagkus dapat pa nating magkaroon ng mas malalim pa na pagkaunawa. Kung sa oras na ito, kapatid, dumarating o narating mo na ang sinasabi mong hirap ng buhay. Isipin mo, ang ginawa ni Jesucristo sa krus. Kung ikaw pumasok sa church na ito, you are financially, meron kang depreciation sa iyong pinansyal, may problema ka, don't worry mga kapatid, sinagot ka na ng Panginoon sa oras na ito. Kung meron kang karamdaman, God is saying you are healed already because I am with you. I will bless you. Pinagpala ka ng Panginoon ng kagalingan. Kung ikaw, kapatid, ay pinapersecute, you are blessed. Because sabi ng Bible, mapalad ang mga taong inaalimura sapagkat sila'y mapapasa Diyos. Kapatid, walang mahalaga sa mundong ito kundi ang pagharian tayo ng Panginoon. You are created by God to rule and domain. And remember the word of God this morning. Lagay mo ito sa puso mo. Pinagwagi ka na ng Panginoon sa takbuhin ng buhay mo. Panginoon, maraming salamat for you are our great reward. Salamat po sa biyaya mo. At wala kami ibang gagawin kundi purihin ka, Panginoon. Yes, Lord. I declare, O God, those people who come in this church that suffering from sickness, O God, I declare, Lord God, your healing touch, O Lord. Everyone, O God, who is suffering financial difficulty, I declare, O God, Lord, hallelujah, financial breakthrough, O God, in Jesus' name. Lord, sino man may emotional problem, yes, Lord, alwin mo nga po, Panginoon, O God. Yes, O Lord. Salamat po, Panginoon, O God, Lord. Ikaw ang aming Diyos na lumikha sa amin. Thank you, O God, for you created us to rule and domain. Thank you, Father God, in Jesus' name. Amen and amen. Praise. Amen. So, lahat po ba tayo ay pinagpala po sa salita ng Diyos ngayong umagang ito? Amen. Sabi nga po, God has created us to rule. Amen. Sabi nga po, to have dominion even in our finances. Na dapat po yung finances natin ay tayo po ang nag-rule doon. Hindi po yung finances natin ang nag-rule sa atin. Amen po. Sabi nga po, God has given us the wisdom, the capability, the capacity to rule. Sabi nga po, every time na, kumbaga, may blessing po tayo, sabi nga, those blessings are given to us by God para makita rin po ni Lord paano natin
hinahandle yung ating mga finances? Na tayo po ba yung nagro-rule dun sa pinagkakatiwala ni Lord sa atin, or yung finances yung nagro-rule sa atin? Sabi nga po, di ba dun sa verse po natin, sabi po dun ng Elohim, ng God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, let us make man in our own image and likeness. Di ba? Ibig sabihin, lahat po tayo, we are created in God's image and likeness. Ang Diyos po natin is a giver. Kasi po, siya yung una nagbigay sa atin. Tama po ba? Siya una nagbigay ng pagmamahal, siya nagbigay ng buhay sa bawat isa, kaya po lahat tayo nandito sa mundong ito, di ba? Siya yung nagbigay ng kalakasan sa atin para makapagtrabaho tayo. Sabi nga po, if we will acknowledge everything that we have comes from God, mahihirapan ka bang ibigay yung para sa Panginoon? Hindi. Minsan po, nahihirapan tayong ibigay sa Panginoon kasi nakikita natin, tayo yung nagtrabaho dito, tayo yung gumawa nito, tayo yung nagpakahirap dito. Mahirapan ka talaga kasi nakafocus po tayo sa ako. Pero if we focus to our God, na everything comes from Him, di ba po? Sabi nga, katulad nga po nung nabanggit ni Pastor Gab kanina, di ba? Yung sa Matthew, sabi po doon, na sabi po dun sa Matthew 7:21, not everyone who calls to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father in heaven. So sabi nga po, not necessarily na tumatawag tayo sa Kanya na Lord, Lord, automatic, papasok na tayo sa kaharian ng Diyos. Sino daw po yung papasok sa kaharian ng Diyos? Those who do the will of the Father. Di ba po? Yung gumagawa ng kalooban ng Diyos Ama. Amen? Sabi nga po, even sa pagkakaloob po natin, di ba? Kumbaga, bakit po ba tayo nagbibigay ng tithes? Sinasabi nung iba, Old Testament na yan, nasa New Testament na tayo. Pero, kung makikita po natin, di ba, nakalagay po sa Malakay 3, verse 10, sabi po doon, bring all the tithes into the storehouse, that there may be food in my house. And try me now in this. Sino po nagsabi? Says the Lord of hosts. Sinabi ng Diyos. So, pag sinabi ng Diyos, ayun yung kalooban niya. Gagawin mo ba o hindi? Di ba? Gagawin po ba natin or hindi? Dapat gawin natin. Hindi lang dahil obligado tayo, pero ayun yung kalooban ng Diyos. Amen po? Sabi po, ang makakapasok lang sa kaharian ng Diyos, those who do the will of the Father, yung gumagawa ng kalooban ng Diyos. Even sa paglilingkod po natin sa Panginoon, minsan po kasi pumapasok tayo sa isang ministry kasi gusto natin. Kasi ito yung talent natin. Kasi ito yung meron tayo. Pero ang tanong, ayun po ba yung kalooban ng Diyos sa atin? Kasi sabi nga po, what can we give to God? May 3 T, di ba? Our time, our talent, and our treasures. Yung time, yun nga po, yung personal time natin. Katulad po nito, ngayon, we give our time to God. Amen po ba? Yung pagpunta natin dito sa church, hindi lang basta tayo nag-spend ng 2 hours dito. We are giving our time to the Lord po. Amen? And another thing, our talent. Yun nga, yung mga nandito po sa worship team, yung mga nasa ushering, nasa security, or kung nasa ang ministry ka, you're giving your talent to the Lord. Because it is God who gives the talent to us. Amen po? And another thing is the treasure. Yung pong, kumbaga, ano ba yung treasure na meron tayo? In finances, our monetary blessings. Amen? Sabi nga po, ang tanong lagi, ito ba yung kalooban ng Lord? Kasi nga po, we can give, di ba? Sabi nga po sa give not reluctantly. Or sabi nga po, magbigay daw po tayo ng hindi dahil napilitan tayo. Kundi, sabi nga po, di ba? Because God loves a cheerful giver. Everything that we will give, dapat po ay galing sa puso natin. Amen? Na hindi tayo napilitan, hindi tayo na, ay kasi sabi, ibigay ito. Yes, sinabi ni Lord na ibigay natin yung tithes natin sa storehouse po niya. But, dapat po yung maging
motivation natin is our obedience and love to God. Bakit po? Kasi ang Diyos po ang unang nagmahal sa atin eh. Amen? Siya yung unang nagbigay sa atin. Kaya tayo po naligtas, kaya tayo nandito sa lugar na to because it is God who first gave to us His love, His goodness, His kindness sa buhay po natin. Kaya nandito lang po tayo to give what is due to Him. Amen? Even, sabi nga po, the moment that we give to the Lord, kumbaga, hindi po dapat maging kaisipan natin na, Lord, nagbigay ako sa iyo, ibabalik mo to sa akin ng doble, siksik at umaapaw. Di ba? Para po, kumbaga, parang, kumbaga, ang dating po, binabribe natin si Lord. Na parang, Lord, nagbigay ako sa iyo, dapat bigyan mo rin ako. It's not out of love. Amen? Pero sabi nga po, that every time we give, it is our obedience to His Word. Because we know in His Word na sabi nga po, dalhin natin yung ikapo sa Kanya pong storehouse. Bakit po? Kasi sa bahay-sambahan, hindi lamang naman po tayo basta nandito, di ba po? Kumbaga, meron po tayong binabayaran na kuryente, may binabayaran tayong tubig. Kumbaga, may bill po ang church. Na sabi nga po, kumbaga, through our tithes, offerings, and even pag nagmi-mission po ang ating mga pastors, katulad po kahapon, bumalik na ulit sa Zambales, sila Pastor Joseph, di ba po, si Brother Janelle. Kumbaga, may mga hindi sila pwedeng bumalik doon na maglakad lang. Kailangan nilang pamasahe, di ba? So, kumbaga, yung pong mga pinagkakaloob po natin sa Panginoon, nagagamit po ito for His glory, for the expansion of His kingdom. At, yun nga po, sabi nga po, that there will be that there will be food in my house. Amen? Kasi po, meron tayong mga workers, meron tayong mga pastors na full-time, na wala po silang ibang trabaho sa labas. They are just spreading the word of God, doing what God has entrusted to them. At kumbaga, sabi nga po, kumbaga kailangan na maging pagpapala din po ang church sa kanila para po mapagpatuloy yung kanilang ginagawa. So, everything that we give, kumbaga, meron siyang mapupuntahan. Hindi po to na parang, kumbaga, basta nagkaloob lang tayo. Amen? And sabi nga po, dito po sa verse, sa susunod na verse, sabi po dito ng Diyos, ang Panginoon pa rin po nagsasalita dito, if I will not open for you the windows of heaven and pour out for you such blessing that there will not be room enough to receive it. And I will rebuke the devourer for your sakes, so that he will not destroy the fruit of your ground, nor shall the vine fail to bear fruit for you in the field, says the Lord of hosts. All nations will call you blessed, for you will be delightful land, says the Lord of hosts. Katulad po ng pinag-aralan natin ngayon, di ba? Yung isang binanggit po ni Pastor Gab sa atin, yung number 2, that we are already blessed. Amen? Pag alam mo sa sarili mo, you are blessed, hindi po natitigil doon. Hindi natatapos doon. If you know in yourself you are blessed, God made you blessed dahil magiging pagpapala po tayo sa iba. Amen? We will be a blessing to others. Kaya po sa umaga pong ito, as we will give to the Lord, let our hearts be in the position of honoring His name. Sa ipagkakaloob po natin sa Kanya, magkano man po yan, sabi nga po, kung ayan yung buong tithes mo sa Panginoon, ayan yung offering mo sa Panginoon, let our hearts be in the position of obedience and honoring His name. Amen? Dahil sabi nga po, God loves na ang gawin po natin yung kalooban ng Diyos Ama, hindi lamang po yung gusto natin. Amen? Because if we will give what will glorify God, sabi nga po,
katulad ng isang ama dito sa lupa, pag natuwa siya sa kanyang anak, hindi pa man magsalita po yung anak niya, di ba? May binibigay na nung ama yung pangangailangan ng kanyang anak. How much more our Heavenly Father who is in heaven. Amen? For He knows exactly ano po yung kailangan natin. And never ever we will be able to outgive Him. Amen po? Dahil ang Diyos natin, He is the owner of everything. Kaya po sa pagkakataon pong ito, ay pwede din po ba nating i-flash yung atin pong meron din po tayong GCash kung sa mga kung yan po, ayan, we have GCash QR code, meron din po tayong BPI savings kung yung mga kasama po natin sa live, kung sa tingin niyo pong hindi kayo makapunta dito sa church, there are many ways to still give to the storehouse of God. Amen. At yung tayo pong nandito sa church, kung hawak niyo na po yung inyong envelope, yung inyong pagkakaloob, let our hearts be in the position of obedience and honoring God through our giving. Amen po ba? So sa pagkakataon pong ito, let's all bow down our heads and close our eyes. Heavenly Father, salamat po Panginoon sa mga salita mo na ibinigay at ibinahagi sa amin sa buhay po ni Pastor Gab. Salamat, O God, for your word is powerful, your word is alive, and Lord, it will not return unto you void. At salamat po that you will accomplish, O God, Lord, sa pamamagitan ng iyong salita, Panginoon, ang iyong kalooban at ang iyong layunin. At Father God, sa pagkakataon pong ito, I pray, O God, na Lord, sa mga kapatid at magulang ko na magbibigay sa iyo, O God, ng kanilang mga ikapo, ng kanilang mga handog, O God, ang bawat isa po sa amin. Makita mo po ang aming mga puso na, Lord, it is out of our love, out of our obedience to you, na hindi, Panginoon, kami napipilitan na ibigay ang para sa iyo because you are the owner of everything. We are just your stewards, so God. At Lord, dalangin ko po na sa bawat isa na magkakaloob, Panginoon, sa umagang ito, Lord, whatever they need, oh God, you have said that you are the one that who will supply all our needs according to your riches in glory through our Lord Christ Jesus. At Lord, salamat din, Panginoon, sa mga kapatid ko na nandun yung desire nila. Pero sa pagkakataon na to, wala pa po silang kakayanan na magkaloob. Sabi mo sa iyong salita, O God, Lord, you give seed to the sower and you give bread, O God, for food. Father, I pray, bigyan mo po, Panginoon, ng seed ang bawat isa, Panginoon, ng mga kapatid kong ito, O God, na wala pa sa kakayanang magbigay. Nang sa gayon, maging bahagi din sila, O God, Lord, sa pagtatanim sa iyo. Dahil sabi mo nga, Panginoon, sa iyong salita, Lord, merong time to plant seed and may time to harvest, O God. That, Lord, every seed na itatanim po, Panginoon, sa umagang ito will be planted, O God, in the good ground because it is for your glory, it is for your ministry, O God. At alam po namin, Panginoon, na, Lord, you will, hindi mo, Panginoon, pababayaan, hindi mo iiwanan, Panginoon, ang bawat isa, but it is you who will going to, Lord, to supply, O God, and protect, Lord, ang pinagkukunan ng kayamanan, Panginoon, ng iyong mga anak. Sabi mo sa iyong salita, O God, that you will rebuke every devourer, O God. Lord, itataboy mo lahat ng, Panginoon, ng ipapadala ng kaaway para salantahin, O God, ang pinagkukunan ng kabuhayan ng iyong mga anak. Lord, and even thank you sa mga may works, O God. You will promote them, O God. You will supply their needs, O God. You will bless them, not only them, but also their families, O Father God. Lord, we entrust this, O God, lahat po ng malilikom na salapi, Panginoon, sanctify it, O God, and let it give glory to your name alone, and it will be used for your glory, O God. Thank you, Father, for this wonderful and beautiful day. We honor you, we bless you, we love you. These things we pray in Jesus' name. Amen and amen. Love, you bring light to the darkness, you give hope, you restore every heart that is broken.
It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only. You give life. You give life. You are love. You bring light to the darkness. You give hope. You restore every heart that is broken. Great are you, Lord. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you and all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Hello. Praise God. Muli po, palakpakan naman po natin ang ating mga kabataan. Sila po ay from Jesus Be Lifted Up, Parañaque. Ayun po, praise God for the lives of these children. So ayun po, dadako na tayo sa ating announcement. So every Mondays po, meron po tayong Speak Live at 7:30 p.m. Pinapakita po yan sa ating Facebook account, Facebook page. Yan, panoorin po natin, and sa lahat po ng nais na ma-feature po ang kanilang mga stories or testimonies po, maaari nyo pong i-approach si Goy sa likod or si Mai po dito na nasa harapan. So, meron din po tayo every Thursdays at 7:30 p.m. ang ating Tinig ng Pag-asa.
And every Wednesdays naman po ang ating midweek service at 7 p.m. Dito po yan nagaganap sa ating church. And meron din po tayong soaking every Friday at 7:30 p.m. So, since this coming Friday po ay second Friday po. So, ang mga pupunta po dito ay ang ating pong men's ministry. And yan po, kahit ano pong age yan, lahat po ng mga kalalakihan, inaanyayahan po kayo para mag-attend ng ating soaking dito po sa Friday. And meron din po tayo every Tuesdays at 8 p.m. via Zoom. Ito po ang J Blue Leaders and Workers Spiritual Feeding. And online prayer gatherings po for fathers, Monday to Friday, 4 a.m. Mothers, Monday to Saturday, 5 a.m. And sa ating mga pastors po ay Monday to Friday at 5 a.m. And yun nga po, wag po natin kalimutan na mag-like, follow, and subscribe sa ating Facebook page at sa ating YouTube account. So yung mga live streaming po natin ay nariyan, naka-upload. Pwede po nating i-share yon sa ating mga wall para po mas marami pang makakilala sa ating Panginoon. Amen? So yun lamang po. And nais ko lang po ring batiin ng bawat isa sa isang matagumpay na Leaders and Workers Summit na naganap kahapon. Palakpakan naman po natin ang lahat ng mga involved. Ayan, praise God po. And ayun lamang po, meron po ba tayong mga first-time visitors sa araw na ito? Meron po ba? Wala po. Okay, yun lamang po ang ating announcement for today. Amen. Sige po, tayo po'y muling tumayo. Let's give all the glory sa ating pong Panginoon. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. His blood, He has saved me. With His power, He has raised me. To God be the glory for the things He has done. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos sa langit na pinakamakapangyarihan sa lahat. Lord, maraming salamat sa umagang ito, Panginoon. Na muli mo, Lord God, kaming pinapakinig, Lord God, ng iyong mga salita. Lord, isang malaking pribilehiyo, isang malaking oportunidad, Panginoon, ang makapakinig ng iyong mga salita. Maraming salamat po, Panginoon. Lord, sa umagang ito, Panginoon, muli mong pinakain, Lord God, ang aming mga spirito. At tunay nga po, Panginoon, kami nabusog, Panginoon. At nawa ang lahat, Lord God, ng aming napakinggan, Panginoon, ay amin itong lakaran, Lord God. Kagaya nga po, Lord God, ng iyong mensahe sa umagang ito, Panginoon. We are created to rule. Lord, ang lahat, Lord God, ng aming napakinggan, Panginoon, ay tunay nga po, Panginoon, na aming tatayuan, Lord God, dahil pinili mo kami, Lord God, dahil inanoint mo kami, Panginoon, na kami, Lord God, ay mag-rule sa mundong ito. At kami, Lord God, ay tatayo, Panginoon, hanggang, Lord God, sa iyong pagdating, Lord God. Na kami, Lord God, ay madatnan mo, Panginoon, na nagsisilbi sa iyo, nadatnan mo kami, Lord God, na umiibig sa iyo, Lord God, at sumusunod sa iyo, Panginoon. Lord, maraming salamat po, Panginoon, sa iyong ginamit, Lord God, sa umagang ito, bilang tagapagsalita, Lord God, ng iyong mga salita. Lord, ibalik mo po sa Kanya, Panginoon, ang nawalang lakas, Lord God, sa Kanya, Lord God. Hallelujah. 10 ng Kanyang pamilya, Panginoon. Pagpalain mo, Panginoon. Hallelujah, Lord God. Hallelujah.
At kung gaano mo, Lord God, kami, Lord God, kaingat, Lord God, na dinala dito, Lord God, ay ganun mo din, Lord God, kaingat, Lord God, kami, Lord God, ibabalik sa aming pansamantalang tahanan. Lord, maging bahagi din kami, Panginoon, sa pananalangin, Lord God, sa bansang Israel sa oras na ito, Panginoon. Lord, protect them, Lord God. Lord, save them, Lord God. Hayaan mo, wag mong hayaan, Panginoon, na sila, Lord God, ay manatili, Lord God, sa kanilang kilalalagyan, Lord God, na hindi kanila nakikilala. Lord, ikaw lang, Lord God, ang tangi nilang kailangan sa mga oras na ito, Panginoon. Ikaw lang, Lord God, ang tangi nilang pag-asa. Ikaw, Lord, ang tangi nila, Lord God, na buhay, Lord God, na kailangan nila, Lord God. Hallelujah, Lord God. At sa oras na ito, Panginoon, muli namin itinataas, Lord God, ang iyong pangalan. Ibinabalik namin ang aming mataas na pagsamba, pasasalamat, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. We are overcome. Hallelujah, hallelujah. We are overcome by the power of your name. Jesus, you're the one. Hallelujah, hallelujah. The one who made a way for us to triumph in